Okay. Good morning, everyone. Uh, welcome to our last session for the Collections Management and Preventive Conservation webinar, brought to us by the MK Shed uh, uh, Project. So uh, we have Peter and Rod with us this afternoon, and this is the last session. So previously, uh, Rod and Peter discussed uh, further details now on uh, collections management and uh, next week uh, we will have the session with miss joan medrano uh, she's our graphic and um, layout artist for museo cordillera to discuss about designing for museums no? how to bring your exhibitions uh, to life no? so this is about uh, how to design uh, your own exhibition using some strategies know how to do that and then we also encourage everyone to please uh, visit our museum website this is uh, now live so you can view our exhibitions and other activities at, at the at the website okay so uh, without further ado uh, we would like to welcome peter and rod again for the webinar Hi, Peter. Good morning. Morning, Hi, Rod. Good morning. Good morning. Good morning, everyone. All right. So, um, our discussion last time, medyo madetalya mad ma siya, no? On how to use uh, mga aparato and other things, no? For, for, for setting up for our collections management. Okay. So, would you like to discuss further on, on the topic? Yeah, for today's topic, ito yung last na natin. Basically, this is based again doon sa, la, sa, sa survey na ginawa. No? Mostly, marami rin questions regarding preventive and risk and disaster management. So, today we'll focus on, on those uh, topics. And then, also, these are mga tools na nire-request na ano yung pwede share ng mga tools and mga suppliers, equipment na pwede nating uh, ma-share naman sa inyo and locally available and unfortunately, ba talaga we need to order abroad? So right now, yun know, yung highlight ng topic natin. Uh, those are based on order on your survey. Plus, of course, I, I will discuss again uh, through several slides yung mga pinapipis ko yung mga questions and we can answer it directly through, uh, on that PowerPoint na rin. Okay, thank you, Peter. I think the list that you gave us uh, was sent to the participants already. Okay. And then uh, uh, Museo Cordillera is producing the proceedings of these uh, level one and level uh, two workshops, level three workshops, uh, and webinars. So we also included additional lists that the museums can actually use, no, for their own uh, museums. So uh, once Peter sends the list, then we can again share that to our participants. Okay. Yes, parang medyo kasi 'yung iba medyo mas medyo technical, no. So hmm. we will need to explain pa further. So baka hindi nila maintindihan based on the list lang. Okay. Thank you Peter. So Peter and Rod, take it away. Thank you. Can you see that yes peter we can see your slides okay uh, sorry Kaya so sa na mention ko kanina no, today's topic is uh, focus on uh, emergency risk and disaster preparedness based na rin dun sa mga uh, mga questions or mga inquiry dun sa ating survey na pina-fill up sa inyo. So, ito yung uh, last no, this is the recent disaster management, the tools and equipment and facility and other references and readings na makakat baka makatulong sa inyo, definitely makakatulong sa inyo in terms of Up, uh, processing or building up eh, uh, yung mga policies and mga guidelines no sa sa museum especially for the preventive conservation and other technical aspects sa uh, mga conservation na rin. <coughs> so today ito yung mga questions no ng mga kanina na uh, kaya naka-highlight na ngayon lahat tayo in this uh, particular topic. So mostly are about the recent disaster Uh, to protect the museum preserve reinforce method of protection as provided by existing standards so mamaya siguro we can dis discuss this sa mga uh, live quest uh, Q&A and uh, managing the pandemic infectious diseases so uh, parang last time uh, na ko na yun. no uh. so yung mga basic lang no yung mga approaches na ginawa namin but on the larger or, or na national level uh, medyo kasi nga, lahat na lahat ng ang as much as possible naman Uh, Pina-formulate na namin, uh, particularly with uh, with our regional sector at AGMAM and uh, NCCA sa MCOM, sa Committee of Museums. So uh, siguro after mga ilang months pa, pwede in-enhance pa namin yun. Then we can share talaga yung mas titim pa. Uh, but again, yung before yung last na ginawa kong presentation regarding with ano process suggested or recommended mga process or sa pag ng mga ng mga gano'ng situations, yun na yung uh, so far inadapt in na rin in a way no ibang mm -hmm. museum sa pinag-usapan na may pinag particular the agmam so hopefully you know, ma ma-develop ma de pa siya and then uh, other mga inquiries are the things we use to restore and conserve uh, na na na, na, na natin yon uh, but though very basic lang no again dahil nga again sa mga technical that sinabi ko before na parang uh, dapat talaga merong kung talaga full blast no ang restoration conservation din sa museum uh, talagang you really need parang basic setup at least no, ng isang uh, laboratory standard ng mga equipment and facilities. Kasi nga sobrang delikado sa inyo, sa tao particularly, and dun sa mga collections kung talagang wala kayong mga proper mga equipment uh, at mga tools. Uh, special training, no? So, next inquiry are ano yung areas covered, yung collections management, uh, nat na rin to. Handling of artifacts and preservation techniques. Uh, though, napaka-limited lang, no? kasi mas maganda talaga pag uh, live session tayo, uh, in person, yung, yung, yung handling. Kasi nga, kaya para makita niyo talaga. Ano. But, uh, dahil nga, medyo limited tayo because of this ano, nga, pandemic, uh, puro tayo online. So, lahat ng ginawa na lang namin, mas so, pasa kung pwede talaga sa true uh, video or ano, no? ma-present namin yung handling. Patano kulang cool kayo no. Uh, but hopefully no baka makapag ano pa tayo next mga workshops pa with this uh uh topic. And then isa doon I hopefully elaborate more on this, okay? Ito na yung topic natin today. And then yung disaster risk reduction management policy and building maintenance. Actually yung sa DRRM, very interesting tong question na to no. So thank you for being this up. Uh nagkaroon na ng initial uh, initiative ang UPLB uh, mga two, two months ago yata uh, in-invite din ako mag-talk regarding sa pag-develop ng ganitong system na dapat makapag-merge ang into national and local ano no policy and guideline ko ng mga response and mga and mga protocol sa mga ganung pag emergency response disaster sa museum Unfortunately, hindi nila kasama pero may mga proceedings yata sila with uh, NDRMC uh national government yun, ano, mga response team. Uh hopefully magandang kinalabasan 'no. And then ang next uh, initiative na meron nun, do uh NHCP 'no. Uh, Magkakaroon kami on, do ongoing na siya pero ano lang sa lo, internal lang 'no sa mga sa lahat ng employees lang ng personnel lang ng NHCP para mapalakas pa nila o ma-develop nila into national level nga yung ganitong uh, response, tsaka yung policy making, tsaka yung mga guidelines, protocols sa pag-respond ng mga emergencies yung mga, yung mga during disaster no and ah, mga yung mga risk and emergencies so yun din uh, hopefully we can share that with you pag na-develop na, na namin nation in a national level and hopefully NCP can share that with uh, NCOM NCCA para maging standard lahat no and then hopefully we can publish that And uh, pwede naman namin, i uh, uh, definitely, kailangan malaman ninyo no? pag na-publish na yung, uh, yung, yung policy na yun. So we, we will update you with that. No? Or once in a while, check ninyo sa NCCA or NCP kung meron na silang published na uh, public document na yun. So next inquiry is most of our staff, basic disaster, ito na yun, no? uh, disaster that will up, uh, fall up the museum. Uh, hopefully, masagot natin today no? with just kasi with just limited time then and uh, limited ano no uh, platform natin na naka-online lang tayo kasi na talagang mahabang topic 'to no it will require at least 2 to 3 days no yung ganitong recent disaster management in in museum context so kaya medyo tingnan natin kung masagot natin yung mga per, binaka, binaka basic na uh, mga issues and then assessment of communication strategies okay eto na rin yon today are place very prone to flood okay so ito na yung mga uh, i-discuss natin today so with that uh, normally ang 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 uh, when you start or when you even think of uh, paano natin i yung mag magkaroon tayo ng ng, ng policy or guideline or manual uh, for the response dun sa mga emergencies ang risk and disaster especially no dapat everything should start with a plan obviously naman lagi lahat should be a plan na uh, should have a plan nakasama mga key personnel no mga key persons like mga museum director uh, mga curator uh, collections manager and then yung mga maintenance staff no yung mga kaya additional resources mamaya ipapakita ko sa inyo uh, of course so number one is yung uh, ito ito yung basically the, the five uh, most in, important elements etong so sa part ng planning uh, categorized into five uh, topics na to. So, una-una is uh, the assessment of risk, identify support resources, priorities must be determined. Uh, mamaya, I detail natin yan. Uh, chart of emergency organization and training. These are the very basic lang, no? Kasi ngayon kasi yung medyo ah uh, standard, but these are based on other mga readings and publications. Na of course available online, and we constantly adapt no? them, to formalize it uh, na nasa national level on local uh, LGU level no parang uh, wala pa nga no kaya yung ibang mga institutions baka makapag-input pa ng mas ad, nakatumpak additional na mga categories in this uh, system okay we start with the assessment of so this so of course no, obviously kailangan kung sinasabi ko before yung pinakita ko sa inyo parang pinaka framework no from the external to internal approach ito yung mas detail na na, the approach doon sa ganung system so you must examine the outside environment and, and, and the immediate ano no yung mga sa vicinity niya so examine any structural flaws or water damage uh, determine any structural flow no na pwede rin mangyari doon sa mostly doon sa building and then doon sa mga doon sa mga other part ng ng structure other part ng nung uh, immediate na ano no na, na museum din niyo like for example baka may mga poste o may mga ano no mga uh, uh, power lines no communication lines yun yung mga structural close them tingnan niyo take note on the location no condition of the trees no baka alam natin like, like in the recent typhoon no uh, malakas ang hangin no baka mabagsakan. so pag may typhoon ba dapat kailangan trim na natin yung mga branches or pag talaga na identify na medyo ah uh, infested na talaga ng mga anay, baka may as well, no? kailangan i-decide na, no? na na putulin na. But there are certain issues din no? sa pagpuputol ng mga puno, no? especially with mga old or mga century trees na yan. No? So may mga may mga ano yan, no? permits, huwag kayo basta-basta magpuputol ng mga na mga kahoy na mga alam ninyong medyo matatanda na or malalaki no baka kasama sila sa DNR law no so Uh, better consult with your LGUs bago kayo magputol ng mga puno kasi may mga ibang ibang ano sila no system doon. So other are observe the terrain, the vicinity of the structure, baka yung yung building niyo is beside the, the, slope or malapit sa slope meaning merong uh, lupa or uh, natural formation yung pagano yung slope ng ng lupa or uh, burol o nasa bundok or anything na, na, na slope na na parang uh, formation no na, na pag-umulan pagiging catch basin na inyong museum no so be mindful with that no so baka ang approach doon is to request na uh, through LGU <clears throat> or within your vicinity pagko, pagkasama ng, ng property ang inyong, yung, yung, yung mga ganung slope baka kailangan no magkaroon kayo ng uh, proper uh, better drainage system to to redirect yung flow ng mga water niya pag meron talagang malakas na ulan no especially right now no talagang sobrang lakas na ng mga uh, ulan ngayon palagi no so yung yung yung, yung volume no, no baka hindi na kayanin ng ng old system kung meron man kayo so better check that again no kung kung meron kayo mga ganung mga slope or or mga naka angle na especially mga 30 degrees 45 degrees so, delikado na yan. and baka may mga ano no mga flash flood mga ganun. So eh, baka lang no pag may mga ganun at pag, pag nasa city kayo, uh, definitely wala naman but again better check na lang para sigurado. Etong <clears throat> pinaka basic lang din, examine the gutters and downspouts. spots uh, mga gutter no, yung mga uh, sa bubong no. So usually yun yung mga napapabaya no, hindi na mo monitor uh, pag nagkalawang o nagras na so nag deteriorated rate of course. And then yung pagbubulan ng ano doon do, nahahanap yung ibang source na pupuntahan o no, gagapangan yung water. So normally, pag, either pag barado siya, <coughs> pag may mga trees, no? pag barado siya, malapit sa tree, ah uh, pag hindi niyo ginawa yung maintenance no yung simple ano lang tanggalin ng mga trees uh, yung mga yung mga leaves no ah uh, tayong mga mga accident na pwede mangyari na pwedeng magkaroon ng overflow dun sa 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 kisame no doon dadaan and then do mag-relief -le doon dadaan and eh. pinaka worst case scenario doon and then yung eh uh, peding yung parang stagnate yung water kasi na yung mga dry leaves parang stagnate yung kakalawangin, and then eventually masisira yung mga gutter so ang approach doon normally we put some parang protective na parang plastic na mga mesh ah uh, minabibili na sa hardware no? yung mga naka -roll. Uh, yung kulay green na, na plastic mesh na yon yung parang malilit lang yun, mga 1 cm lang yun, yung opening. So parang siyang kulambo na matigas, hard plastic yon And then nilalagay namin yung pinaka op open na ano nang nang pinaka gutter na yon. So para in the event no, pag may bumagsak, uh, hindi na siya hindi na sa pupunta rin, hindi siya may stuck doon. So yun ang ginagawa namin. And then downspout of course no. Normally kasi yung downspout yung mga tubo na yon, Uh, pag nag agan water, yung, yung metal, though kahit yung iba naman, yero or PVC, yung metal part lagi, pag nag ano, nag na yun, no? So normally umihiwalay 'yon no. So at yung mga braces sa mga brackets ng mga downspouts. Pag kinalawang na even yung nails no. Pag kinalawang na 'yon, normally na dislocate na yung ano no. Iba na yung position. So yung downspout na 'yon ah uh, dire-diretso -dire doon sa gilid no ng building. So So nababasa siya and then na-absorb siya. And pag may mga crack yung building, papasok na sa loob. And pinakamalas na situation, uh, yung, yung nasa wall ng, ng exhibit area, na doon gagapang either ma, ma water damage or magkaroon ng amag uh, yung loob ng building o yung artwork mismo. So napakasimple no simple maintenance lang ang iyong impact niya palagi ganoon gano ng ganun kalala normally pag walang housekeeping yun ang pinaka basic natin ano no maintenance lang housekeeping lang So again, no, be mindful on that. Uh, dapat mga twice a year or three times a year or quarterly, no? Pinaka the best i-check nyo lagi yung mga bubo yung lalo pag mga butas-butas. Uh, may mga ibang rare case kung mga ibang mga institutions may mga offset storage, no? Uh, Alagang-alaga tapos may butas, yung pala may ano, no? Uh, uh, may bullet, no? Uh, may mga may mga yung mga New Year's Eve siguro papaputok, no? So may mga bumabagsak na mga bala ng mga baril, no? So nagugula nagugulat talang kami. So talaga unpredictable talaga. So kahit anong gawin natin dinan But at least, no? Uh, nakikita natin agad pag ganun lagi may monitoring tayo doon. And then uh, ensure that the entire building envelope is in good condition. So generally, no? Uh, laging check lang. Labas muna tayo. Uh, look into the sources of leaks and cracks. So dapat pag ganun, of course, no? Dapat i-address agad uh, i, i, ano na natin no either kung kung semento siya pwedeng semento talaga Hindi waterproofing kung kaya mas maganda yan so yung roof again yun na na mention ko na kanina ah yun iba yun, yun, yung mga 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 ano no yung mga dirt na mga ng mga birds no na, yung iba mga bats pa nga na pinagbabahayan especially with the uh, a built heritage no o mga churches ng mga museum so yun ang mga medyo Uh, nag ano no nag, uh, nag add na dun sa pagcontribute ng mga ng mga damages sa mga roofs no either yung mga bats pinagbabahaya mga bees nag nagano nag, sila ng mga gumagawa na honey na sa kisame no so dapat no maintenance and housekeeping regular maintenance lang so i suggest quarterly la especially with uh, built heritage structures and uh, mga old churches na mga ng mga museum yung ibang section ng museum ng church i mean no so gan, ganun dapat siguro ang pinaka the best na interval ng pagcheck then ayan oh, no, the visual aspect no nung, no, no, no reference kung kung nasa city kayo no, better check nga again lahat oh, no, lang na mga kanal, yung elevation niyo, mas mataas ba yung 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 yung, yung elevation no, I mean, yung tambak ba yung yung pinaka museum niyo? Lalo na pag city na medyo nakakatakot no na pag ganitong uh, situation no. Kasi mga mga kanal, mga ano, nagbabara eventually no tapos yun, no mag overflow siya uh, and then sa ano pa ba yung mga may mga drainage ba no open or may mga ilog ba sa near dun sa inyong ano no uh, structure dapat check din yon uh, kami minsan no chine check din namin yung uh, sa Ortigas lalo na no nung magkaroon kami ng building ng mga neighbors before no nung nandoon pa yung building ng Lopez Museum yung yung mga tall buildings no Uh, yung yung nagre-reflect sa amin directly yung mga yung yung yung, yung sunlight no so parang nagkakaroon siya ng binamagnify mo siya no para mga voice ka tumina magnify mo and then you create yung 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 may init o fire no using that kind of uh, parang principle of telescope uh, microscope na binibilad mo sa araw so parang ganoon in a no way no nagkakaroon ng na effect so buti na lang nung nung bago matapos lahat ng mga building na yon uh, na kami no wala na yung buildings so but Mahirap, pero medyo mahirap 'yung 'tong issue na but of course kung kaya ninyo to address with that mayroon na association ng mga building sa isang area no If you can address that uh, okay lang 'yon. So pa pero pag normally pag mga nasa region ng mga museums 'yun lang wala na masyadong threat sa mga ganun. So but, but again no, 'yung usapan nito is external muna. So check everything, trees, roofs, gutters, uh, walls, crack walls, mga mga uh, mga 'yung mga drainage system no. Check nila 'yan. sorry, na kung ano lang. I'm sorry, Ike na. lang. okay, Peter. Okay. So, okay. While well, you're sorting that out, Peter. Uh, also we would like to announce to all our participants that we're also coming out with a uh, two-volume proceedings of level one and two webinar plus a uh, directory of all the HEI and SUC museums. No, so this will be sent to all, everybody who participated in our. Uh, webinar so that could be a good reference uh, for everyone and then we will also be sending out your certificates uh, once you have completed all the levels uh, of training from level one two and three no so uh, currently the two uh, volume proceedings uh, which is about uh, 250 pages each no uh, Uh, is now being printed out. So that will be sent around October or November uh, to your museums, uh, yung mga nag-attend. No? So we'll send that. And then um, on Friday, September 17, next week, will be our last session uh, with Joan Medrano He, she's our graphic designer and uh, layout artist for our, for all the exhibitions that we had at Museo Cordillera. so yeah that would be an interesting discussion how to set up or arrange or what kind of cabinets to use and then the design of or, or the look of the entire uh, museum. So I hope you can attend that last session and eventually uh, that's the end of the session, but we will have year two of our uh, webinar for MK chat. Okay, so Peter are you okay? I'll share po screen. Okay, I share po screen. Yeah. Jasha, uh, and don can you can you make Peter co-host? Okay. Okay na po. Thank you. Sorry, kagina. So again, we continue, no? So may mga may mga other ano, no, uh, approaches sa pag-evaluate pa rin from from the building. 'yung sinasabi ko before no from much bigger picture ng pag uh, assess ng mga ng mga threats no uh, sa mga lalo sa mga recent and disaster so you can check kung kung nasa port line kayo no ng inyong ang uh, inyong museum meron tayo sa uh, i think uh, no and then yung sa pag-asa naman you can check no and dito yung uh, yung the annual uh, merong classification kasi no sa pag-asa na binigay sila no kung anong area anong section kayo na mas, mas dry mas wet sa uh, particular season and then you you can check that no para at least alam niyo kung kung, kung kailangan mas kailangan niyo mas, mas aggressive so sa pag uh, protect o pag uh, maintain in ng inyong building kung naroon kayo dun sa bawa sa pinaka bluish area tayo ano no medyo daanin lagi ng bagyo no so much more na kailangan mas maging aggressive kayo dun sa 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 pagprotect no? pag pag pag, ano, sa mga roof mga gutter na yan no? sa mga trees na, na nakasurround sa building niyo mas mas aggressive kaya dapat lagi diyan so dito rin no sa pag-asa mayroon din mga mga history sila ng no? mga uh, previous flooding na from uh, early turn of the century yata no na, na record nila no so mayroon na silang database like for this one for example no uh, by by region meron silang mga history ng flooding at yung color coded kung ano mas mas ano yung high risk low risk medium risk so better check no uh, special especially right now uh, tag uh, tagulan baha season na naman and unfortunately yung mga uh, ibang museum sa uh, uh, I hope walang masyado na dami sa Batangas o sa ibang area before so even sa summer no etong huling typhoon natin so better check no kung kung na, na, nasa area kayo ng high risk no so dapat pinag-uusapan na ninyo yan and then ano yung mga planning for for ano pag-mitigate ng mga ganyan mga situation. Okay? So sa pag-asa lang 'yan. And then may mga apps din, no? Ako gumagawa ng mga apps, yung mga uh, ako lang for this for technical assessment lang. I don't know, baka makatulong din sa inyo. Yung mga sun direction positioning, no? At least makikita ninyo no kung saan yung mas exposed during the sunrise up to the sunset, no? Para at least pag nag-relocate kayo o gagawa pa lang kayo ng museum, or sa mga system na at least alam niyo kung saan yung yung uh, pinakamainit during this time of the day uh, or uh, uh, this uh, time of the particular season baka makatulong to sa inyo to no na at least malalaman niyo kung saan pwedeng i-protect sa lagyan ng pwede ng curtain lagyan ng mga panel uh, saraduhan talaga kung talagang mainit especially dun sa papuntang sunset no area na uh, na pinakamainit normally sa dry season natin. So baka makatulong sa inyo. May mga ano naman, Android and uh, Apple, no? May mga ganyan. Check nyo lang. May mga free versions din. And then number two, uh, yung assessment ng risk naman, interior na tayo. So papasok na tayo. So same thing, no? Survey the condition of the windows, walls, ceilings. Makita natin kung may mga normally sa, sa ceilings, pag may mga Uh, sa so windows, no? pag may mga open na mga gaps na yun, pag, especially pag medyo naluluma ng building, yung tinuro ko sa inyo, no? pwede maglagay ng pang singit or talagang uh, pwede i-repair. No? Pag yung windows, pag alam ng medyo maluwag, pwede uh, pwede replace or re repair. Yung walls din, kung may mga cracks, obviously. And then, tingnan natin kung may mga, mga watermarks o may mga nagbabubble. Ibig sabihin, masyadong, <coughs> baka masyadong nag-absorb na dahil luma na yung building or what type of material ang ginamit ng building usually sa mga built heritage or mga, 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 mga sa mga churches ng mga area na ibang area nila no, na ginagawa museum. Normally kasi, adobe, no? So, very, ano yan, yung, yung kanilang porosity noon, nalo na, no? So, especially sa ground, from ground to up, no? Yun ang, normally, ang nagsisimula. So, parang sponge, no? ang Ang mga walls kasi, na parang, sa ilalim pataas uh, nagaabsorb nag-absorb siya so sa kanya babato pag may may, may pag mayroong uh, uh, paint so doon lalabas yung mga bubble sa mga air gaps na yun no kasi nga doon humihinga siya so dapat i-check niyo pag may mga ganung parang mga parang mga uh, basta parang mga maliliit na bubble sa parang kumukulo no ibig sabihin may water source yun uh, check niyo yung labas and check niyo yung loob and then i-repaint or i-repair ninyo yung yung wall na yun baka may crack yun. Ceiling pag may mga watermarks, old old watermarks, hindi ang yung iba ang system ng repair, pinipinturahan lang no para matanggal yung watermark kasi ano daw angit But hindi yun ang dapat doon no. tignan niyo, meron na yung source definitely no. Baka gumagapang siya. Minsan kasi wala daw, wala, wala. Pero yung iba nakita nila mga 2 meters yung yung butas no. So gumagapang siya kasi nakadiagonal normally yung o naka-slope yung mga beam siyempre, no so doon doon siya tumutulo sa pinaka lowest point nung ng area na yon so hindi ko walang butas kay makita directly no dapat tingnan niyo mga 1 2 meters yung yung, yung radius ng ano pag assess niyo so daytime maganda kasi makita yung, yung araw no makita yung sa labas so makita ko may mga butas o nagra nagkakalawang na so hindi hindi solution yung pagpintura kasi pangit. Dapat hanapin yung, yung source nung kung bakit mayroong watermarks. Okay? And then, of course, monitor environment conditions. Ito yung sa loob na napag-usapan na natin. So, fan, again, no, kung mga ibang solusyon kung walang budget. But of course, wag iwan overnight yun. Know? Nakakatakot yun, baka mag-overheat. And then, check the ground clearance, stability of uh, mga shelves ninyo. Uh, of course, so during earthquake or during mga flooding, baka pag tumas yun, know, pag pinasok kayo, at dapat mataas yung ano no yung yung level ng mga shelves niyo especially sa storage kaya yung ground clearance nung nung again no ng ng uh, mga shelves na yan and then examine the lighting for uv radiation uh, mamaya i ano ko no kung may kung may mga may mga budget friendly na mga equipment naman ay I may mean, uh, tools no pwede tayong makagamit. and then uh, tuturo ko sa mamaya And then always keep in mind the MEPFS, yung sinabi ko before, no? yung mechanical, electrical, plumbing, uh, fire, and safety ng mga unit as guidelines for examination. So pag sinabi yung mechanical, hanap kayo ng mga mechanical, yung mga, yung, uh, mga structural, yung mga uh, anything about mga gumagalaw na mga bintu, bintana, pintuan. Yung electrical, of course, no? kung kailangan electrician, ipacheck niyo lalo na pag mga old buildings, ipacheck ninyo. Plumbing, of course, no? So, so gawin niyo yung guideline MEPFS. So, 'Yun ang gawin niyo yung ah, ito check natin. Check check check. And then uh, last is always keep in mind the 10 ages of deterioration yung sa CCI remember? Yung 10 ages ay yung gawin niyo yung guideline yun for examination like on bawa, fire, uh, water, uh, mga pollution. Uh, dapat handin na to with the MEPS no. So, ito yung mas, mas physical kasi itong MEPFS, yung mga 10 edges deterioration, ito yung mga intangible but nagiging tangible siya in a way dahil nga dun sa pagkulang ang ating protection sa at pag-monitor na ating museum and other system. Okay? So, kung ganito, no, para lang meron lang ka-idea, no, meron ganitong isometric sana yung perspective ng general planning ninyo. No? So, hindi ko naman sinasabing gawin yun sa museum but at least ito yung parang in, in principle, no? Ganito, So saan yung pag uh, pag create no sa planning na parang ito na yung overall perspective niyo literally no etong isometric na to to so, kunwari, ayan yung roof na check na ba natin yung window na check na ba natin no so ito lang visual representation lang to para at least makatulong sa inyo no kung kumuha romo ganito kayong uh, yung ganitong idea kayo na oh, okay ito kung so, baka makatulong tong visual visual aid to check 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 ayun uh, hindi pa na check yung mga ya yung mga yung ibang areas no. So, kaya maganda ko sa iko senya pero kayong floor plan at least no. Para ah uh, the minimum na ano na yun na, na, na guide ninyo no? kung may, may checklist din kayo no. Oh, Na-check na ba to? Na-check na ba to? Ang ang basement na check na ba? Ang second floor na check na ba? Storage na check na ba? Kasi may drawing kayo na nagga-guide sa inyo. And then yung uh, another part of the plan, no? identify the support resources ah uh, kung Mario no include yung resource list of uh, first responders no dapat meron kayong listahan ng uh, sa fire na pinakamalapit sa inyo wag yung wag yung next town no rin yung next town no but yung within the vicinity within the town or within the yung, yung municipality no kung, kung kung meron kayong of course dapat meron no yung mga fire responders dapat kunin yung numbers no uh and then hospital Uh, of course, no, dahil sa mga pag mga emergency sa mga visitors, sa staff, na may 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 first response, no, uh, na mga sa hospital people. But uh, sa ngayon, pero medyo mahirap na. But of course, dapat meron din as part of protocol. And then police, pag may mga nangyari, no, hopefully wag naman, no, mga ganong incident na kailangan ng mga police. And then mga building security managers ninyo, uh, dapat may mga ano rin kayo, numbers din, no? halimbawa pag may nasira yung nga, may nag pag may, may nag-bust na mga pipe no sa CR o sa ano no may may, may kagad matatawagan kagad kayo no hindi yung magtatanong tao sino pinakamura sino ka mo hindi na dapat gano'n. No, dapat meron na kayong dedicated na mga ganung personnel and then include the list of supplies dapat meron din kayong gano'n. no yung mga kaya nga pag may emergency halimbawa uh, bukas sa exhibition tapos may umulan tapos may tumulo uh, opening na ninyo bukas, ano immediate na ano of course tawag ng expert o yung mga uh, mga first responder ninyo tawag no yung mga karpintero edi gawa at least meron kayong ano no mga at least minimum na mga hardware materials no like yung ah uh, uh, pag, uh, pag pang first patch lang or kaya uh, yero of course matagal gawin ng yero no babaklasin niyo no? pag so yung mga ganung system dapat meron kayong mga ganung diskarte no may mga immediate hardware material kayo na pwedeng uh, pang pang repair no uh, for the moment uh, but for the long term no dapat talaga pinapalitan na meron noon and then dapat meron din preventive conservation materials uh, during emergency nga no halimbawa uh, bumagsak o na na, na, na dislocate yung ano no yung mga yung pagkasabit ng frame so dapat may mga immediately meron kayong mga mga hooks kaagad may mga gamit kayong ganun no tapos halimbawa gumagalaw yung mga mga frame no may konting pang immediate ano kayo kaya pang repair so dapat may mga toolbox din kayo na kaya binigyan namin kayo toolbox para may idea kayo ano yung mga, mga mga ano no mga basic lang na pang response sa mga mga uh, situation and then may mga emergency go bag kit din no of disaster no ito yung mga alam ko mahal to no but uh, sana no at least sa isang room meron kayo no especially kung na-identify ninyo kung nasa kung nasa malapit kayo ilang several meters o hundred meters kayo sa fort line or sa mga baha pro na area pag na-identify na ninyo kung andun talaga kayo much more na meron kayo dapat emergency go bag na ganito for sa, sa mga staff kasi ang staff initially kayo mauna dapat na i-protect no kasi later kayo magpo-protect dun sa sa mga objects sa museum collections so mga go, uh, go bag kit na to yung, nga, yung mga uh, nakikita lang natin no? you can you can download it and meron na rin nagbebenta nito uh, alam ko sa sa marketplace sa Facebook no dami nang bebenta nito no mga nitong go bag kit and then of course first aid kit para sa sa, sa staff and of course sa visitors din no? but Of course dapat meron ding may, may, may alam din yung mag uh, mag-apply nito. But yung mga band aid band aid, or mga pang mga nasugatan o nabukulan o ganun no. So may pang respond kayo dapat na ganun. And then yung mga gamot dapat updated baka mamaya papabigay ka ng biogesic eh hindi na pala ano no. Uh, wala na sa ano siya expiration date. Okay, dapat meron dong tao in charge sa gano'n. And then ito, yung nagtatanong paano ba yung significance evaluation. So ito yung uh, ito, ito yung category natin for the priorities of uh, the collection no. Uh, so pag prioritize natin ako kinuha pulang no para pinaka basic lang kinuha ko lang do sa cultural mapping toolkit yung mga definition and terminology na ginagamit so para at least standard na tayo sa pag assess on on on, on, on and guideline no sa pag uh, evaluate ng significance ng collection so eto yung mga items yon if you have that cultural mapping toolkit you can download it uh, for free online no andito yung mga terminologies, no? Uh, dito ko lang siya ginamit. Ito lang ginamit ko. So, ito yung historical significance, scientific significance pa siya, aesthetic significance pa siya. Pag sinabing what is aesthetic significance, ito yung uh, inquiry guideline, no? Na questions sa, uh, at least, no, that can help you na para masagot niyo kung aesthetically significant ba ang inyong collection. So, socially significant ba ang inyong collection? So, may mga subcategory pa siya, no? Ng, kung socio-economic, socio-political, spiritual. So, ito na ito lang basic na pwede kong maibigay sa inyo na pag-assess ng significance evaluation uh for an object. And then meron pa tayong next na significance evaluation for prioritization in terms of uh in, in the case, in case of emergency and, and mga uh, mga iba pang disaster, no. So, aside from the, the significance na criteria na binigay ng uh, ng ng uh, cultural mapping toolkit. And then, dinadagdag ko lagi yung, of course, no, for the safety of staff and visitors. And then, dapat mayroong kategory uh, category na siya. These are additional categories aside from the nasa left. Ha. Yung criteria sa kanan, yung evaluate prioritization for staff, of course, staff and, uh, staff and uh, visitors. And then, number two is rarity. So, how do you define rare? No, of course, isa, uh, two of out of ano ten na lang and then yung size of course important kasi ang prioritization na to ng evaluation na to for prioritization in case of emergency nga of course size no uh, dapat ba kung malalaki yung artwork niyo hindi dapat isang single door lang ang bumubukas dapat baka magdagdag na kayo ng double door na no pag bumubukas na ganun kung talagang malalaki na ang inyong mga collection so para mailabas niyo so kung mga yung mga ibang cases kasi na nakita ko na ang lalaki ng collection, pero hindi kakasya sa ano, hindi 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 kakasya sa pintuan kasi nga uh, doon inassemble sa loob, no. So dapat iyon pinag-uusapan 'yon. So kaya i-base na ninyo ngayon sa prioritization by by this kind of parang this this type of criteria. And then yung decision niyo, so, panghuli na lang ba siya uh, talagang iiwan na lang ba? So dapat may mga nang decision making kayo na ma-establish. And then weight, of course, no? Ang weight, kailangan ba? Nakatrolley siya lagi pag nasa storage and paano natin siya ilalabas kung talaga mabigat. Kasi kung, kung sa ano, kung nagkaroon ka ng criteria for significance evaluation, uh, importance siya, and then halimbawa, uh, voting system nangyari sa inyo, no? halimbawa, historical significance, 1 to 10. So, ang kasama nyo rito lagi, ang curator, ang uh, director, and then collections manager, and then Of course, so dapat meron may staff na sa maintenance kasi sila nakakaalam kung paano bubuhatin. Baka, baka makapagsuggest sila na ah, kaya buhatin yan ng ganito lang, kaya ng ganito yan using this equipment na naka-standby lang. No? So yun ang mga key personnel din dapat sa pag-establish ng ganitong criteria. So kung nakapagbatohan na kayo, kunwari, 1 to 10 lahat ito, yung historical, scientific, kasi ito total niyo so makaka-develop kayo na this is the most important sa amin, most significant. So, yun ang dapat ilalabas, ilalaba, ilalapit ninyo. Kung nasa storage siya, siya pinakamalapit sa pintuan ng storage. Yung mga ganong system. No? So, yung weight din, again, no, going back, yung weight kinukonsider yun na, na rin. And then, uh, sorry, hindi ko ma... In weight and then uh, map Sorry ah nakaharang yung <laughs> Sorry sorry okay no so yung weight components so course, no yung component meaning ilang parts several parts ba yung isang collection? Like, for example isang sculpture kung several parts yon dapat kinukonsider niyo yon sa pag-evaluate no kasi baka um, yeah, naka-fix ba siya or naka naka naka-insert naka lang nakatusok-tusok lang dapat uh, kinoconcider niyo rin no yung like yung mga frame na uh, artworks uh, yung frame ba maraming maraming mga mga elements ng mga design no so dapat kinukonsider niyan sa pag-evaluate so uh, makaka-affect yun sa prioritization kung, kung paano niya i-handle and then of course yung current value or prioritization kasama rin yun uh, talagang sinasama namin no? kung ba pinakamahal pinaka-rare no nakakadagdag yun sa points na na pag-evaluate sa prioritization para siya talaga yung Number one, sa na, nakakalagay naka, malapit sa pintuan, no? And then consider niyo rin yung mga loan collections niyo ha. So kung may mga nahiram kayo, hiniram, pinahiram, donate, no? Ah, uh, dapat i-consider eh, niyo na uh, important din ba siya. Hindi lang dahil hindi siya collection, hindi siya part ng permanent collection, dapat kasi hiram 'to. So baka dapat kung sa wa, one to five na o 1 2 3 'di ba pinaka top 1 2 3 ang inyong uh, prioritization baka dapat number 2 siya kasi nga hiram siya and then baka naka naka stipulate din sa inyong uh, loan agreement na anything na may mangyari babayaran papagawa. all those kind of things do i consider niyo lahat 'yon so okay these are the basically the parang bigger picture lang ng ng pag uh, assess ng mga significance evaluation ng collection and significance as evaluation for uh, for prioritization in case of emergency. And then yung ito yung chart ng emergency organization. These are of course adapted lang din no, with other uh, uh, mga international na mga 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 system. So uh, according to them, no, of course, no, very important talaga ang ang pinakasentro talaga yung emergency plan for coordinator. Ang kukumpas talaga dito lagi uh, mostly most director, deputy director, kung meron kayo, and then curator and then ito yung mga key personnel no mga admin manager sa person sa personnel no siya yung bahala kung, kung, magkakaroon kayo ng team kasi yung purpose ng team na to not just for mga ba, magpa-practice kayo for mga mock-up uh, situation but of course yung hierarchy nung sino kaagad ang yung level o yung yung responsibility kung wala si director ito dapat kung wala si curator hindi ma-contact out, out of out of town kung knock wood, kunwari, no, nag-fire, uh, tumawag yung security guard ninyo, may fire. So, security guard dapat, na-train na rin yun. No? Una kong tatawagan si director. E eh, kaso, no, wala pala si director, hindi sumasagot, tatawagan ko ka si curator, hindi sumasagot. Sino, sino ka agad ang tatawagan ko? Si, si admin manager ba? O yung manager ng museum, no? So, dapat gano'n, may system, no? So, this one, Uh, ang ang hierarchy nito no dapat uh, flexible siya in a sense na lahat dapat pwedeng ma-contact pag wala ang isa no so may hierarchy lang dapat susundin which is the yung uh, emergency plan coordinator susunod collections manager security manager and then personal manager no so you can develop that into one system ng, ng isang buong structure no mamaya i may nag raise ng hand. Sino man nag raise ng hand? Teka, tapusin ko lang to ha. And then ito yung mga suggested na mga output, no? So if you are, if you have that kind of system na naka-develop na kayo, so so kung meron kayong ito, magand no? Uh, magandang style to, no? Yung mga folding packet sam packet guide sample, no? So so pwedeng nasa nasa table niyo lang palagi or nasa nasa bag niyo, no? Lahat for each personnel, meron sana nito, no? Para Uh, para kaagad pag may emergency lalo na sa mga guards no bigyan niyo to kung na-develop na ninyo yung system uh, alam ba ito color coded no maganda tong uh, example lang to na nakuha to sa ano no? but it's, uh, it's, it's a sort dinidevelop ko na na magandang i-adapt no sa amin din so categorize siya into color coded no so categorize siya so alam ba fire yung kulay red blue yung water kung mga leaks typhoons no so nakakategorize siya So yung yung content nandoon yung emergency or responder's contact uh, hotline. So nandoon yung yung hotline ni director and then hotline ng fire and doon under that category no. Ah uh, hotline ng ganito sa local government units ninyo. So nandoon no. And then yung system and protocol, yung procedures, yun yung pinaka-content no. Yung para bang uh, emergency first aid for for dummies no. So step one, call call the fire, ano, uh, mga firemen. Number two, kaya call the director. So, mga ganun no? Uh, number three, anong steps kailangan? Oh, secure ang area, secure. Oh, and then, uh, ilak niyo muna yung buong area para baka mamaya masalisihan kayo, no, pag gano'n mga fire, no? So, distribute ang mga guards, secure. And then, number three, ano, susunod. Definitely, hindi pagsunog hindi kayo makakapasok dahil hindi talaga kayo papapasokin doon, no? So, yun yung mga dapat uh, kailangan i-develop pa no ah uh, na anong mas detail na protocol sa ganun. So these are just suggested no na pwedeng ninyong i-develop pa. But ah uh, so far maganda to no na, na pwedeng start na to. And then another another uh, system yung mas detail no. Ito yung naka-binder siya talaga no. So ito yung talagang approved na lahat pumirma even the director the board no ito yung i-adapt ng mga procedures no mga protocols so ito yung mas detail no so number ah uh, yung, Uh, may siya mga tab for for uh, ng mga em emergencies sa mga mga ano pang risk and disaster no so color coded din mas maganda and then yun nga uh, ang suggested dito is naka, yung, yung mga numbers no naka nakalagay dito cellphone landline uh, facebook ano no mga uh, messenger lahat ng possible na dapat nakalagay na diyan and then again no parang yung yung parang yung guide packet guide no na for every category na ano na situation merong step by step procedure and uh, and then eto mas detail to na baka may picture pa to mas maganda para may visual aid ang mga maintenance lalo na sa mga maintenance personnel niyo and then training no ito yung pinaka last natin of course dapat lagi para makita natin effective and uh, and uh, talagang gumagana yung mga nasa plan na mga disaster plan or emergency plan dapat mag mock up kayo once in a while o mga twice a year at least no mock up kay scenario and then yung staff niyo magplay ng role no halimbawa ako si director ako si ako si ako, ako, si collections manager no and then magkaroon din kayo ng mock up na kunwari absent si ano si director o absent yung pinaka key personnel niyo kaya dapat yung yung ang ano doon ang system doon is dapat flexible lagi yung inyong uh, plan na yan no yung, yung disaster plan na yan. so dapat laging pina-practice uh, kung if possible sana ito yung ito yung issue lagi ngayon namin no na wala pa kasing uh, standard or uh, agreed na in, in terms of uh, national and local level ng yung mga first responders natin and emergency mga managers like yung mga police, yung mga firemen, no? Parang uh, wala pa kami nakikita uh, at gusto talaga namin gawin na isama sila no? as much as possible. So yung mga firemen, sana. Uh, kasi pag nagkakaroon kami sa... remember na tuwing meron kami fire drill sa Lopez Museum, dati takbuhan lahat, takbuhan, sige. So ngayon, ang question ko lagi tatakbo tayo sa labas sino ang ano walang mas specific detail kung internally sa museum ano yung dapat communicated uh, policy or roles in between the two institutions like yung uh, sa mga fire responders na pag nakita kami ba magsosot ka agad ba kami ng mga uniform na naalam na no kaya dapat naalam na ng fire uh, personnel no na dapat talaga meron training. One is training. Two is parang communication talaga na dapat merong magsimula siguro sa parang round table at least ano, round table discussion siguro with them. So ito yung medyo inaayos pa namin. No? Hopefully, uh, ito yung sinasaya kung sana ma-share -ma namin na kaagad immediately sa inyo with uh, the first responders na yan. So but unfortunately again, no, dahil nga sa situation natin, medyo na-delay na, -na, -delay na naman kami. Kasi before, like yung ginagawa namin yung book na yung book na sinama namin sa inyo, uh, making museums ano no work, work na yan uh, yung yung article ko doon yun na yung sinasabi namin na uh, with other institutions na simulan na namin no but medyo mahirap no but uh, ipupush na namin yung kaso na naman ng lockdown so hopefully ma ma matapos na namin to and then uh, number five, no enroll staff to standard first aid sana and basic life support training kami sa Lopez Museum meron kami sa system namin with other companies no na nagbibigay naman ng free uh, opportunity, nakako kami ng free no so kaya yung pina-enroll ko yung ibang mga staff namin na uh, in-insist ko talaga para at least no merong talagang ganoon uh, may magbibigay may protocol na lalo na sa mga visitors no uh, visitors mostly are mga titos and titas no mga mga talaga no mga oldest karamihan no dahil talaga sila yung mas na-appreciate nila lagi yung kanilang uh, ng mga luma. So, ano naman, no? but iba rin, no? baka may mga, may mga sakit talaga. No? Mamaya, pag tumumba, nag, nag, nagkaroon ng attack or something, hindi namin alam gagawin. At least, meron ganun isa sa inyo. And then, uh, number six, no? include actual handling and testing of emergency equipment. Dapat may mga training din to. No? Medyo mahal lang to, but if you could work with the local government unit ninyo, na baka pwede isama kayo no? during this uh, mga Uh, mga training no Alam uh, ba, yung fire extinguisher na lang no co eh, ng marunong mag-operate no so dahil hindi sila nakakahawak ng actual fire extinguisher yung pag pull, pag -pull ng mga pins, pag-press ano yung expectation, ano yung difference ng ng red versus sa green na uh, fire extinguishers no saka para yung confidence again no alam nila yung weight yung bigat no alam nila yung yung pag uh, scenario yun. so dapat may mga maganong actual testing no hindi yung ganito lang tayo lagi na para in principle lang no so dapat talaga meron ganun and then mga emergency equipment kung kung meron talagang designated lang na pwedeng humawak noon so much better kung meron talagang ganun so yung sa mga nagtatanong naman meron isang question nito, na adequacy of emergency supplies available ah uh, ito yung sa mga ito itong kit na to no ito yung suggested kit na mga na for for mitigation or no? for uh, during response after nung uh, disaster natin sa isang museum like halimbawa na Conwood no yung itong nangyayaring baha or typhoon no binaha kunwari ang isang museum at least meron tayong ganitong nasa isang container siguro nasa isang container nasa isang malaking pail no isang bucket no nilalagay lang yan para waterproof din yung bucket na yun o tsaka yung okay yung mga pinakita namin sa inyo mga may handle no ng mga plastic container naka nakaipon lang lahat doon no So ito yung mga proposed na mga na mga ano para emergency response na kit na to. So ibibigay naman namin sa niyan. So para we can move on with the other slides. And then ito yung mga tools and equipment ng mga suppliers no. Uh, lalabas lang ako dito. Pupunta lang ako doon sa isang uh, file. Yung yung file na May mga nagre-raisean ba ng ano, ikin? If we can we can accommodate yun ba? Na ano na? Or later? Ah, uh, later. Can you later? Na? Baka pindot lang later. Nila. na lang sige. <laughs> okay. Ah, okay. So nakita niyo to? You can can you say this ana? Ah, uh, okay, uh, we can screen uh, materials. Ah, uh, uh, can you flash the screen, Peter? Ah, okay, sir. The slides. Sorry. Oh, wala pa. Yep, yep, sorry. So babalikan ko lang again yung, yung ikin yung sinabi mo kanina yung mga materials yung mga consumables no para lang explain ko lang ibang details. So ito obviously alam na natin to. Ah uh, narito yung contact info no nung uh, glassine. but as of a month ago yata marami nagsasabi from the supplier parang wala raw yatang stock no but definitely naman nagre-replenish naman sila And Then kontakin uh, niyo lang sila, no? Sabi nilang lang ah, kami ano, galing sa amin no? sa akin no? para mabilis silang kumilos. So normally nag-aano sila, nagre-replenish naman. Then of course to, ito yung uh, bleach scrap. Ito yung sinasabi namin parang nag absorb no, nung parang special paper to. Andito yung contact number. ah uh, maganda yan yung pambalot. Of course, double wrap. And then ito yung sinasabi ng film plus no. ah uh, meron din pala locally available na rito. So ito yung pinagtit-tape namin. No? Uh, instead of masking tape, especially pag first uh, layer papunta sa painting or sa object, hindi kami lagana ng, ng, ng masking tape. But masking tape is good naman. wag lang masyadong. Che-check lang palagi. Kasi ito maganda lang adhesive. Hindi kumakapit sa object. Then ano pa ba yung Tyvek. No? Tyvek is... Uh, ang, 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 ang ang advantage nito especially sa mga sa mga sino yung costume museum natin dito si no uh, know? yung iba pang may mga costumes no ito yung ideal no na pang cover or pang wrap ng inyong collection or any textile na hindi lang costume or mga damit na maganda to pang, uh, pang cover so Tyvek na na material I mean brand yung ano na no? Tyvek and DuPont so yan yung ano sa Quezon City lang malapit dati sa amin Mylar of course no alam na rin natin. And then yan alam na natin. Ito yung mga office supplies lang no pag may nagtatanong lang no. So ito yung mga basic na ginagamit namin uh, up to the pins, of course paper, ito yung ito yung sira sa pen light penlight, no? Energizer ang brand no. So oh, hindi ko na in endorse in ang brand no but eto kasi maganda yung, yung yung hindi siya hindi siya pointed yung ano no rounded yung pinaka tip niya. So in case na malaglag or mano no? hindi siya makaka-scratch. Then, mga tape measures, calipers, no? Ah, uh, caliper mas maganda sana yung plastic yung yung plastic yung ano no dulo niya. So para hindi tayo maka maka damage ng artwork. Again, ito yung mga brush na sinasabi na, kaya may mga brush kaya diyan, no? Maganda talaga yung mga animal hair, no? Para hindi rin siya maka maka dagdag sa so, mga pag scratch pag nag pag nag mechanical cleaning tayo or nag dry brush cleaning tayo or nag uh, dinadash off lang natin yung mga surface ng ating mga collection. And then, uh, ito yung mga brush. sinasabi ko before, no? kung ginamit na ninyo sa, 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 pigment or sa alba, painting, ginamit yun ang pang brush off, yung, yung mga dust off ng mga, uh, mga sa surface ng painting o yung pigment mismo, wag nyo lang gagamitin sa frame. So, dapat lagyan tape na lang. No? Lagyan nyo lang ng for, for pigment only tapos ito, pwede rin to, medyo matigas lang to, no? pero pwede rin to sa frame, no? O hindi naman ganun ka-elaborate ang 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 design ng frame. Pero pag medyo elaborate yung mga mga design, dapat sobras and then label again, frame only. O kaya sa sa mga sculpture only and then textile only, dapat may mga ganung label kayo. And then glass cleaner, wag niyo gagamitin to directly sa ano ha. Sa ano lang to, yung yung wag nyo directly spray nyo yung, yung, frame ng uh, canvas o ng, ng artwork. Uh, spray nyo dun sa parang uh, cloth and then tsaka ninyo pupunasan. Uh, ganun din sa, sa ano, wag niyo basa-basa ilalagay i-spray ito sa ibang material. No? Mas maganda kung spray ninyo sa isang maliit na portion lang and then kung walang reaction, uh, baka pwede. No? Baka, but of course, use the, use this with ano caution pa rin. And then mga shami na yan para uh, moist, mag-absorb, no? Mga fiber cloths. And then yung sinasabi namin yung uh, optional, itong mga illuminated magnifying glass with stand. So kung kung talagang nasa balag, yung program niyo, meron kayong conservation lab o meron kayong uh, mga mga documentation area na room, dapat to meron tong gayong uh, ganito na para yung yung hands ano siya no, hands free na yun yung kamay no so parang yung kamay niyo pareho nakakahawak do sa object and then hindi yung lagi may hawak isang kamay isang isang yung isang kamay na sa object so ito illuminated meaning may, may, ilaw to nag on off siya ito yung vacuum no uh, ang ang pinopropose namin is yung wet and dry vacuum na yung merong adjustable speed sana para at least yung, yung lakas yung yung hina ng ng pag-absorb ng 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 vacuum makokontrol niyo So kung gagamit kayo nito, dapat either meron kayong parang stockings na naka-rubber band doon sa pinakadulo, sa pinaka-tip ng opening ng vacuum. And then kung kung may adjustable speed, much better, no? Tsaka niyo. Or isang technique, kung gagamit kayo, kami bumibili kami nung nung seal screen. Alam niyo, silk screen na ganoon, no? 'Di ba? Yung pang uh, pang ginagamit mga pang-printer ng mga pang t-shirt, no? Dahil yung mesh na 'yon, pwedeng ipatong yun doon sa sa cloth or sa textile, no? para tsaka niyo ipapatong yung on top of nung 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 uh, shell screen yung yung vacuum cleaner niyan but hopefully dapat meron ding uh, adjustable speed okay eh uh, ito mga mga ito lang mga optional na to no? kaya nilalagay namin and then uh, na discuss naman before no yung mga uh, photo documentation system natin uh, but these are ito yung mga ginagamit namin talaga sa museum nitong eh. itong, itong brand na to and then itong specs na to Uh, kasi na medyo talaga nasa program namin talaga ang ang ang, ang medyo intense na documentation palagi no sa so, mga micro na mga documentation and then yung mga high res resolution kasi nga uh, madalas kami nag maraming nagre-request ng na mga images sa amin na high res and publication quality lagi ang gusto nila. So ganitong medyo career ang amin setup. So itong camera tripod na to maganda to no? kasi nag-aangle siya no para pwede niyo makunan flat sa floor sana ko makachamba kayo nito ang hirap maganap ng ganitong benro particularly ang ambra no para at least sa floor o sa sa table no table top kaya niyo mag mag document na flat ang ang document na yan and then yung mga continuous light yung mga led no hindi nag hindi nag pop hindi nagpa flash na kasi na tetetest namin mataas masyado mataas ang ano no ang uv content ng mga flash na yon but since may mga uh, available na uh, pwede na kayong makakuha nito no medyo mura na rin yung mga available light na yun, yung LED these are optional na no medyo technical na to but yung kami sa Synology particular letter F na to uh, gumagamit kami nito uh, specifically with our uh, in my in my ano no uh, department ay yung NAS o yung NAS storage no so para na-access siya but right now dahil sarado warehouse namin patay hindi ang ano no kuryente ano, no so hindi namin na ma maximize ngayon to but eventually dito naka naka safe yung aming mga lahat ng documents and then ito yung mga types ng ano natin gloves gloves ito yung letter J no normally ginagamit ito sa mga crate sa mga frame na hindi ganoon masyadong elaborate ang mga ano no mga carving o mga, mga design Uh, mas okay to yung polycotton yung polycotton string na knit na to no knitted na gloves no ingat lang kasi yung knit niya yung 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 pinaka fiber niya usually nagki siya ng ano no nag uh, bisa naka, niya yung mga uh, ibang ibang part ng collection lalo na paper wag gagamitin pa makapal and then eto di discuss sa inyo mamaya Ito mga environmental na mga equipment so okay and going back again doon sa So ito yung dalawang I mean these are these are uh, pinaka precise equipment na ginagamit no. Uh locally available na siya and then same same uh nasa list na yon no yung supplier um, So nag kami meron na dito locally except for the tiny tag sa kaliwa no. Uh, walang local supplier dito but these are the precision equipment talagang ginagamit namin. Etong yung yung Blue Maestro, etong pinakita ko na sa inyo before no na na meron meron kami nabibilang sa UK, magkano lang no mga 3,000 kasama na 3,000 lang no uh, kasama na yung ano yung shipping. Uh, available din siya sa Amazon But itong Dixon and Maj uh, uh, Majstech na to. Ah uh, ito talaga uh, pinaka precise no, parang plus minus two ang precision ng recording. And ang maganda dito, you can store uh yung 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 data and then for several ano no, for how many months no? Kasi pwede siyang diretso sa computer, that's an option. And then either diretso computer or uh via Bluetooth or meron iba, meron SD card yata, yung ibang model nito, uh, by, by section, no? kaya bawat room, malalagyan nito, uh, uh, precisely makukuha niya yung mga RH and temperature. Kung, kung talagang uh, ang requirement ng inyong storage at inyong museum, uh, kailangan ninyo ng precise uh, recording ng data. And then tiny tag, of course, no? ganun din ka-precise din, parang plus minus 3, yata to, uh, yun no available siya ng uh, bluetooth yung yung pagdownload yata nito and then uh, and or uh, via computer na naka parang live siya na nakikita ninyo na may kasama siyang software na rin and then uh, ibang equipment uh, ito available no si one gadget no surprising na meron dito sa atin uh, ito yung mga old school na pag measure ng R rh and ano no temperature Ah uh, nasa left niyo no temperature and uh, hygrometer no So, lalagyan nyo lang ng, uh, ng uh, liquid o ng uh, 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 triple distilled water no? dun sa wet na uh, yung container. No? Lalagyan nyo lang siya, yung, yung water na yon and then sisip-sip niya yung uh, nasa, nasa particular room na yon And then magbibigay siya ng, I don't know the precision, no? but, uh, but most of the time, mostly no? pag nakakagamit ako nito, Talagang uh, medyo precise siya no. Parang feeling ko plus minus 2 or plus minus 5 ang ang ano nito no, ang reading na binibigay. So ito nga lang manual no, mano-mano yung pag-record at paglagay sa inyong database ng uh, history of mga mga environment condition. And then itong uh, sling psych psychrometer uh, sa kanan no. Ito yung sling no, yung umiikot na ganyan yan. Kaso hindi ko na advise lang to para at least may idea kayo no. Uh, may Available siya locally no. Uh, hopefully uh, ano siya no ma, ma ano rin eh, precise din siya up to plus minus five. normally precise naman talaga siya uh, ang, ang mahirap lang dito pag inikot niyo yung ganun kaya islean siya no uh, yung yung tubig tumatalsik-talsik din, no kaya hindi namin masyado ina-advise to kung walang artwork pwede siguro no uh, para lang makakuha kayo ng uh, yung dry and wet bulb uh, recording so yung dry yun yung temperature yung wet bulb sa baba yun yung Uh, hygrometer. So, uh, surprisingly, meron na rito na no, sa one gadget. So, magkano lang tong sa left? Parang, uh, ayan, nandiyan na. One, one three lang ba to? Medyo mahal lang, of course, yung sling sa hygrometer. Uh, nasa five yata. Sorry. So, check na lang niyo Sa one gadget pH. Pero di siya sa ano, siya piyata. Uh, again, itong same supplier, si One Gadget, na nakita ko, meron din siya mga, kung individual, no? yung, yung LSEC kung wala mabili, no? Uh, all in one 'yon Eto may individual isa, isa lang kay bibili Merong light meter yung mga luminance no bukod doon sa kaya na pinakita kong uh, thermohygrometer. so sa left side niyo no makita niyo check niyo yung website makita niyo lahat ng mga testing equipment niya measuring devices merong ayan nga pang pang may laser tool Diyan ako namimili ng mga laser equipment din ako no? pang pang yung mga level So, yeah, marami, marami siya. Iba niyo pang yung grain ng ano no, ng bigas meron diya, na Napang measure ng uh, humidity, uh, water content. Ah, uh, yeah, no, marami pang pipili, but of course yung precision, check ninyo, no, basahin niyo mabuti kung ano yung precision, kung plus minus 5, uh, kung beyond plus minus 10. Wag na no, sayang lang no. So, as much as possible, maganda sana i-review, check yung review, yung website nila ng ng particular product uh, para kung kung nak kung pwede siyang i uh, calibrate para hopefully yung calibration annually no with DOST dapat uh, lahat ng equip precision equipment niyo pinapakalibrate calibrate niyo annually okay ito this one uh, UV light men on uh, Shopee no minabili rin ako actually dali pakita ko lang Actually, ito siya, no? Uh, nabili ko siya, UV light. Maganda to, pwede nyo itang test kung wala kayo mga, mga pang baril-baril na laser, no? Magandang, uh, ano to, 75 pesos lang. Uh, pwede nyo ilagay sa, uh, ano ba to, sa display, sa loob ng display para kung makita nyo kung, lalo na sa mga textile, o no? sa mga paper, kung, kung harmful ba yung light ninyo or lalo na pag uh, mga bintana, Pwede 'yong ilagay sa bintana kasi pag nakita ninyo yung natural light, yung white light, no? masasabi niya yung indication ng strength ng UV na binubuga ng, ng ilaw ninyo or ng, ng natural sunlight sa labas kung nakaka, very harmful na ba. So kung wala kayo mga ganun, 75 pesos lang tinan nyo. Pag, pag white light, no? white light, walang nangyayari no sa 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 display niya but pag meron akong uv light makita nyo, mag-iiba yung color, no? Makita nyo kung anong level. So, kita nyo, no? So, yung level, yung intensity ng yung, yung UV content, meron kang guide, no? Kung i-prepare nyo lang, i-match nyo doon, yung kung anong level, yung intensity, so sasabihin niya kung harmful o hindi. So, narito kung gaano kalakas yung in indication kung ilang nanometers, no? So, with that, no? Maganda. Pwede ilagay sa display, ganun yun. Reusable naman siya. So, long wag huwag nilang ahawakan ng kamay siguro yung ano, no? pinaka test area. So, no, 75 pesos no, Shopee. <coughs> so again, ah uh, ito yung mga basic no. Ah, uh, iba naman, lalo ko meron na nito mga amura lang naman nito mga USB uh, USB ano, micro, my, digital microscope and then yung mga yung mga sinusot sa ulo. Uh, lahat yan available na online, meron sa Shopee, meron sa Lazada. Etong mga loop na to no, mga jewelers loop no na merong ah uh, meron siyang ilaw. So, ito yun, no, sa akin. So, low nga lang. Wala na akong ilaw. But ito yun, no? Loop na yan. So, ito maganda ito yung nilalagay sa, ano, na no, sa, sa ulo, no? Para at least yung parang kamay habang condition check or nagre-repair, o nag ano ng object, at least, no? Merong kayong uh, dalawang kamay available. Hindi, hindi, hindi risky dun sa object. And then ito yung ibang mga equipment but these are very technical. Um, uh, medyo ideal to. No? Hindi ko sinasabi bubili kayo dahil napakamahal nito. Ito yung sinasabi ko sa inyo FM200 na naka-install ngayon sa warehouse namin na autom automatic siya. No? At hindi, hindi siya yung sprinkler na uh, non-aqueous to. Ito yung uh, powder yung, yung i-release niya. No? So yung sinasabi ko sa inyo before no? yung oxygen yung pinapatay niya. Uh, the oxygen and heat. No? So yun yung pinapatay niya Ah uh, pero wala, wala siyang non-aqueous, walang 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 marks, watermarks na sa collection. At napakamahal. And then yung ibang mga equipment no, sana meron din kayo no, uh, dahil mura rin mura na din no. So far nag nagse-sale palagi ang mga biometrics, but of course, check nyo palagi yung quality no. Ah uh, mostly uh, mo, may din China na madaling masira, but check nyo lang lagi sa supplier kung gagana ba yung yung mga fingerprints. Dapat ang fingerprint hindi lang isa, kundi dalawa kasi usually pag may paint o may or pag may madumi no, hindi gagana dapat may meron pang isa pang uh, backup isang finger pa. And then yung sa amin kasi may face recognition and uh, fingerprint and uh, card ang, ang ang combination nitong sa amin sa warehouse. And then ito yung mga mga nagtatanong before no. Yung mga trolley kung saan nakakabili, Uh, sa mga sa mga ibang regional museums siguro meron sa inyo mga all home or mga mga ganung hardware supplies no baka meron sa inyo uh, kasi 'yun lang dinagamit namin no uh, sa amin sa Quezon City kami nakabili ng mura uh, ng mga trolley tsaka yung mga yung mga shelves na 'yon no mga metal with powder coated na shelves and then yung patungan namin no yung yung pallet yung plastic pallet standard na siya para pag sinuksok yung fork leaf na ganu no standard na rin yun. No? So ipapatong na lang namin yung mga mabibigat na objects o collection kung, kung transfer or especially kung para preventive. No? Kung, kung nag-leak, hindi, hindi tutulo. No? Hindi, hindi mababasa yung collection. Kung meron kayong parang riser in terms of this uh, pallet, no? plastic pallets. ah uh, kung, kung walang budget, kung pang, pang bili ng trolley, Meron naman nabibili no, yung gulong lang, yung cost uh, yung mga ano no, yung mga rubberized no. Huwag kayong bibili ng hard plastic na gulong no ah uh, dapat yung soft rubber kasi pag yung pag hard rubber nagba-vibrate pa rin yon based on our experience so ah uh, yung soft rubber ang bibili ninyo lagi na uh, iba-ibang sizes no so i hope meron sa sa probinsya nito but eto yung supplier namin si Victor Hardware no ah uh, check niyo may facebook yata sila may website Victor Hardware so ito yung quotation na binigay sa amin no ito yung namimili pa kami ng mga trolley na gagamitin namin during our Uh, transfer yung pag-evacuate namin sa sa museum. Uh, may mga pallet box din no na pwedeng maganda to no yung mga pwede nyo lalagyan ng mga storage ng mga equipment or ng mga object din ng no? collection pwede rin dito. But use it with caution lang palagi. Uh, sa mga services sa bang ano uh, may nagtatanong sa akin na uh, uh, sa mga ecclesiastical collection no. Ah uh, ito na encounter ko na to personally. pagabulakan uh, taga taga Bulacan siya no. Uh, ang ang galing no kasi dahil uh, yung mga yung mga materials na ginagamit niya sa ginagamit nila sa pagburda ng mga lalo na mga mga catholic ano no uh, ecclesiastical collection uh, talagang yung from europe no ang mga threads na ginagamit niya yung mga gold threads yung mga silver threads no? uh, talagang galing europe na according to the specification of the uh, old uh, spanish or uh, european ano no uh, pagburda which is yung ginagamit dito sa atin ng mga antik natin ng mga poon ng mga figures no so ang maganda sa kanya yung yung ganitong yung yung, yung parang naka-emboss hindi siya hindi siya daya na parang mayroong palaman talagang ano siya no layer by layer yung yung pag-emboss niya wala siyang palaman so uh, quite very expensive but yung quality no uh, I, I, i i think na mentioned na before no parang nag-submit siya ng parang services uh, yata siya na services for IA for the restoration of those mga Intramuros administration collection ng mga antique ng mga ecclesiastical collection uh, hopefully nakaano naka ano, nakapasa naka siya but ang galing no so uh, hawak na niya halos lahat ng mga major diocese sa ano no sa Antipolo sa sa Tarlac yung mga, mga major na mga icons no siya nagdadamit na doon So, Bordado, Amano, Pilipinas. Check nyo na lang kung may services na kailangan nyo ka then, for the publications na nagtatanong, no? ito yung mostly, lahat ng publications dito papakita ko sa inyo are from Amazon na mga binili rin namin na continuously uh, bibili pa namin ibang publication no? yeah. uh, with regards dun sa collections management. So, number one is yung manual of museum planning. So, bibigay ko naman sa inyo ito. No? I mean, ni Ikin din. So, tingnan nyo na lang. Ito, ito yung mga pinaka-important sa akin para sa mga nagsisimula or, or kailangan ng guideline pa rin sa mga museum system, like especially for collections management din. So, manual of museum planning. Ito, sana meron kayo nito, no? yung 6 edition na ito. No? Yung sa amin yata sa Lopez, fifth edition or fourth edition. No? Ba't nagulat ako? Ang bilis, may 6 edition na kagad. Yung museum registration methods. Sana makuha nyo yan. And then, uh, great things and small, uh, collections management policies, baka makakuha kayo dito. And then manual of museum exhibitions. Uh, sila Barry Lord, no? talagang, ito yung magagaling, no? sa mga, mga talagang mga collections manager talaga to, no? si yung mag-asawang uh, Lord na to, Mr. and Mrs. Lord, si Barry Lord. No? So yeah, no? marami silang publication regarding sa museum collections management. And then museum exhibition planning and design, Very important din yan. Sana makakuha kayong collection care. This is a very basic lang, no? Na libro na medyo mura-mura to kaysa doon sa ibang kaya kay sa inyo. But of course, lo, no? May, may, collect, may kasamang ano to, uh, shipping fee from, from ano, abroad kasi sa Amazon. Or meron din iba. Merong Kindle edition or may mga uh, may mga soft copy edition, no? Sorry, nagahang na naman siya. Okay, environmental management for collections. And then ito yung mga control vocabularies. No? Sana meron din kayo nito. Uh, para at least so, meron tayong mga terminologies na pwedeng ilagay, especially for the condition report. At saka sa pa, pag-describe ng mga collections, na, uh, sa pag-describe ng, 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 ng type of collections natin. pare yung dalawang to, for yung cataloging. Uh, environmental management uh, for collections, tools and conservation, ya uh, museum basics. So, okay, very basic. Ito, para importante rin to, no? legal, meron din kami nito no? sa museum. Yung legal primer, baka makakuha kayo dito ng mga, yung mga sample or mga, yung mga principle of yung paggawa ng mga legal papers, documents uh, for ayun nga, museum collections. Alam ba, loan agreement, ano yung mga suggested sila, ano yung mga repercussions, ano yung mga terminologies, ano yung, ano yung, ano yung, ano yung uh, concept of yung paglagay ng mga ano no ng mga sections sa mga, mga legal legal terminology sa section ng mga uh, agreement at eh, mga donation forms meron din dito. Ito maganda rin to, meron din kami nito, yung condition reporting, uh, a handbook. So may mga ano rito no, sample sila mga condition report, actual condition report na from other museums and then mga terminologies din no na mga section na tinuro ko sa inyo before nung no, ano yung ano yung mga Uh, sa painting, ano sa textile, ano ang sa mga pottery din, meron sila dito, no. So mga marami silang samples dito. And then museum lighting sa medyo gusto i no. Lighting uh, sa museum lalo na kung malalaking museum, no. And then museum environment. And then preservation management handbook. Uh, managing natural science collections, no. Ito maganda rin to. Uh, guide to strategy planning resourcing. Uh, safeguarding cultural properties sa mga security to no ng na mga na museums. Ito maganda to small museum toolkit no. So medyo uh, ano no, comprehensive yung mga yung details ng topics dito. To on collections management system. Uh, for digital preservation ng mga libraries and archives. Uh, okay din to no. Marami silang mga mga terminologies and mga system uh, and then iba pang mga guidelines para sa pag-digitize sa mga digit digitization ng mga collections lalo na for uh, archives. And then Easy Guide to care, no, sculpture and antique art collections mostly, no. Mga nagtatanong sa inyo, marami kayong collection na ganito. And then preventive conservation for historic House museums, Ito yung mga converted, no, ng mga old houses, mas maka, baka makatulong sa inyo. And then sa mga ito, no, pinakiti, no. Baka nabili na nila to uh, sa sa UP, the care and and display of historic clothing kung, gusto niyo kung may mga collection sa ganyan baka definitely I'm sure makakatulong to sa inyo and then preserve protect and defend at yung mga preventive measures ito isa to sa pinaka importante na no? exhibitions sa to ito, by Nathan Stolo meron din kami niyan no The packing transport stories environmental considerations and then display yung museum collections exhibit label uh, labels no kung kung, kung baka makatulong din sa inyo nakita ko lang na on proper no la captioning no sa yung mga or mga wall text in, in line with the uh, no no collections management ng mga information na pwedeng i-incorporate with in the labels and then of course local no wag natin kalilimutan po yung uh, mga dapat importante rin meron kayo nito mga printed na mga downloadable na mga ng na mga guidelines din no? uh, unahin natin of course ang local natin like yung mga republic act no number 10066. Sana familiar na kayo dito. This is the Philippine Cultural Heritage Act of 2006. Kasi andito po lahat yung mga terminology, local terminology na kailang i-adapt natin na dapat sundi. Kasi nga ito yung, ito yung Republic Act na sinasabi, ito ang ibig sabihin ng cultural heritage, ito ibig sabihin ng culture, ito ibig sabihin ng collection. At least no, pag gumagawa tayo ng mga policy na doon tayo kukuha ng mga references uh, in, the, in, the, local ano, no, uh, scenario natin. So you can download it dito sa sa ncc.gov.ph and then online no madadownload niyo to yung lahat ng uh, uh, RA 10066 and then Republic Act number no. 88492 yung NM o National Museum Act of 1990, 1998 may mga guidelines din sila ron no so baka makatulong sila like yung pinag-usapan natin before no yung ano daw yung uh, ginagamit ng mga uh, information o detailed content sa mga job description no lalo na sa uh, LGU or sa mga national go uh, local government na mga institutions so kung government to government mas maganda dito kay mag-refer no sa mga guidelines ng National Museum uh downloadable niyon sa website nila even do sa NHCP yung National Historical Commission of the Philippines uh, may mga guidelines sila but last time tina ko mga two weeks ago last week no parang nawala yung guidelines i don't know parang yung mga downloadable guidelines sila parang nawala But check nyo lang, no? may mga guidelines to, lalo na sa mga museum na, na participants natin na mga mayroong uh, adaptive reuse ng mga old building, ng mga old churches o ng mga old municipio uh, munisipyo. No? Pwede kayo makakuha ng mga, mga, mga guidelines na binibigay ng NHCP. So, National Archives, no? may mga National Archives silang mga, I mean, yung guidelines din, no? pwede kayo makakuha ng mga ibang suggested para standard sa kanilang, uh, standards sa kanilang level. IA inter Administration no may mga may mga guidelines din silang binibigay kung kung na kung, national, kung uh, government institutions din kayo do sa mga sa mga ecclesiastical collection no uh, may mga pero may, pa tayo din natawala na CBCP Commission on Cultural Heritage of the Church no so para mas maganda kung eto muna kung may mga issues kayo concerns regarding sa halimbawa uh, binaklas, tinanggal, na mga part ng ano no nawala nawala ang ano nawala ang bintana nawala ang ano so pwede niyo yung uh, ask ang assistance no sa uh, CBCP may may, may commission sila ang cultural heritage and then may mga guidelines din silang binibigay on that no so check niyo yung website so yung uh, National Commission for Cultural and the Arts of course no uh, may mga sub at least alam niyo yung mga yung mga sub commission no kung saan kayo pwedeng tumakbo no kung i-check nyo ito, uh, itong link na to diretso lalabas ito sa mga subcommission. Uh, na four subcommissions and 19 uh, committees, national committees. Yung, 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 yung uh, committee on museum, committee on library, committee on archives, committee on ganito, uh, historic monuments. No? Para kung may mga concerns kayo, doon kayo particularly pupunta doon sa kung gusto nyo kumingin assistance. No? And then, nakalista ko sino mga officers na nakaupo and then ano yung kanilang mga position uh, as officer Uh, sulatan, pwede kayo sumula sa kanila for assistance. So Either technical assistance or inquiry lang, diretso sa kanila. Pwede-pwede uh, po yon. And then, of course, NLP, National Library of the Philippines, uh, may mga guidelines din silang binibigay doon no, sa mga librarians o sa mga pag-archives din ninyo o pag-start uh, up kayo ng mga library collection ninyo sa inyong museum. So may mga basic guidelines silang binibigay. At least no, on the national level na. And then last is uh, the prudent practice na laging sinasuggest namin na dapat ang collections management policy and guidelines are ina-update kung meron na kayo. No? Kung wala pa, dapat gumagawa na. Para at least andun yung parang pinaka pinaka, pinaka skeleton, no? pinaka framework ng ating uh, system for the, for the care of uh, protection of our collections. And then exhibitions policies are updated. Ibig yung exhibition policy ha, sa collections policy. Dapat align sila ng CMS policy. Kasi exhibitions policy, siyempre, ano yung mga mostly are ethics or mostly on, on handling din o sa pag-display, dapat pasok din siya sa collections management kasi merong handling involved, may lighting involved, tapos so may mga ganong mga ibang mga mga dapat pinag-uusapan lagi ng dalawang department. So, recent disaster management policies are updated then and implemented. Uh, lagi na, especially right now, no, dapat kasama na ngayon. Of course, ko-consider co na yung bagong category for for response or doon sa sa section ng no, category ng isang uh, bagong category I mean ng pandemic situation no so may palibagong dagdag na hindi na yung uh, hindi na yung sa mga fire uh, hindi na yung sa plan no meron na ring section dapat updated na for during protocol ah, during pandemic ano yung protocol doon so dapat ina-update na and then collaborative efforts with the other local and national institutions agencies and regional sector sectors local and national institutions, ayun nga, binigay ko, NHCP, NM, kung government kayo, institution, might as well dapat SOP yun na government to government palagi pupuntahan niyo. So kung may concern kayo about conservation, restoration, puntahan ninyo kaagad ang either NCCA, uh, National Museum, NHCP. Kasi ayun ang SOP, government to government. So kung talagang wala, bumitaw, busy lahat. Then that's the time, no? May kayo ng clearance na kung pwedeng outsource na with other private expert uh, experts or institutions or agencies. Uh, regional sectors, no? Did you know na, I hope, no? Alam niyo meron kayong mga regional sector na mga museum members, no? Like for us in, in NCR, we represent the AGMAM or Association of Greater Manila Area Museums. Uh, sa buong Luzon, besides Mindanao, meron yan, ha? may Western Visayas, may Central Visayas, no? So mayroong Western Visayas Association of Museums, no? So check ninyo, hanapin ninyo yung ano kung saan area kayo, kung sa Mindanao Association of Museums meron din tinatawag na MAM. So doon at least may makakatulong sa inyo kung kailangan niyo ng expert na bawa, may mag-talk, magbigay ng lecture or magbigay ng workshop. Makakailangan kontakin niyo muna yung inyong regional sector, no? Kasi sa ba kung nasa kung Northern Luzon, no, sa Pinaikino. no, Uh, sa ngayon parang medyo wala yata ko kopong officers but Northern Luzon Association of Museums meron tayong tinatawag na ano Southern Southern Luzon Association of Museums meron tayong tinatawag kung nasa southern part kayo ng Luzon as Lam o Islam ang tinatawag namin doon tawagan niyo lang sila baka makatulong kung kailangan ni mga resource person locally no para kayo kayo nagtutulungan sa inyong area o, or magpa-member kayo sana ng museum and then Last is consultation with other building professionals and experts in the technical field kasi tandaan natin, we must all deal with the reality of each of uh, each as its own professional boundaries. No? So dapat yung ethics na tinatawag natin. Hindi lahat kailangan alam natin. Alam, alam, natin kailangan lahat. No? At hindi lahat dapat ayaw gagawa. Hindi, ano? Dahil may mga experts talaga ibang mas magagaling talaga na sa field na yun. No? Like if, for example nga, yung HVAC system, yung uh, heating ventilation yung mga aircon pagdating sa yung tinuro ko sa inyo before no yung yung exhaust yung yung inflow outflow ng ng, ng mga hangin ah uh, meron mas nakakaalam po no ng mga HVAC system pest control no of course dahil sila mas may alam noon sila lang igaguide eh, lang no dapat alam lang i-monitor niyo lang kung within the standard so of kung magi-spray tatanggalin ba lahat ang collection kokoberan ba kung hindi talaga matatanggal gaano kabilis lang, ano ka kaunti o karami lang no kasi it will add humidity no of course sa loob ng museum. Yung mga ganong may mga spray spray no. And then of course yung sinabi ko sa inyo tandaan niyo palagi MEPFS no mechanical electrical plumbing fire security. So those individual na mga experts meron yan no sa sa fire meron yung expert diyan sa security may expert no but itanong niyo rin no kaya nga maganda yung meron kayong regional sector na pwede niyo itanong na referral no humingi kayo ng referral no humingi kayo ng ano ito ba kilala nyo? Ito ba ganun kakilala nyo? So para walang mga ganung mga mga company na uh, 'di ba, sasabihin malaki sila na pero wala namang palang background do, no? Parang similar sa nangyayari at ang sa atin. No? So so yung last is suppliers and other expert consultants no. Yung mga supplier na pinakita namin sa inyo sa list ng mga tools and equipment, tanungin niyo yung ba mga nakabili na, kung nakabili na o kung nakagamit na no. Uh, kaya kagandahan ng regional sectors ng mga membership o may mga members kayo, magtanungan kayo. No? Kung wala, pwede NCCA. Yan. Dito lang naman kami. No? So, sa, yan, sinarod, din ano, si sila nakakagamit na ngayon ng mga gano'ng mga equipment and facilities. So pwede nyo tanungin na kami. No? So ibang consultant, kung may, kung may budget o ano, or kaya through NCCA, yung, top, yung technical assistance program, kung gusto nyo ng expert from Manila or expert from other expert, uh, mga fields, no? hindi lang sa Manila, uh, NCCA o NCOM ang kukuha ng uh, teka, ito kailangan niyo Sa region niyo mas malapit sa si Jobbers, yung head namin, na sa Cebu. So might as well, sa, sa Visayas area, saan na papunta yun. Yung mga ganun. Eh. So with that, sana tanda nyo lagi na meron na prudent practice na dapat na sunod-sunod o pinafollow. So, tanongin nyo lang kami, no? Palagi, andito lang kami. So, okay. So, yun na po ang last na presentation. Hopefully may natutunan po ulit kayo with our lecture today. Thank you. Okay, thank you Peter for andami information no na nasabi uh, na include doon sa lecture uh, webinar ni Peter no so I hope that will be useful for our participants no Uh so to just to summarize briefly yung talk ni Peter so yung um we have to be mindful of our collections management system no uh, even the building of uh resources reference Um well organized uh, when we set up our our own uh, museum. Okay, uh maybe ask the participants if you have questions you can uh, type in now. Okay, Peter may tanong habang Okay. From Randy Noblesa, Peter and Rod Uh Sir Peter regarding uh, risk assessment and significance evaluation do you encounter insurance for museum objects is it advisable to invest in one or multiple insurance systems for museum objects Ideally isa lang dapat no uh, uh, isa lang naman talaga dapat ang, ang, ang insurance company na nagahandle ng ng sa collections no But again, yung, kung, kung, national government kayo, uh, national entity kayo, automatic ang insurance company na magco-cover sa inyo ay GSIS. Uh, SOP 'yon. Sa lahat ng national government, uh, national institutions and museums. So kung iba naman, mayroong uh, Malayan Insurance sa mga private, no? Uh, private companies, Malayan and then may isa isa dalawa pa uh, na insurance, Pioneer Insurance yata. But i-check ninyo no, babasahin niyo lang palagi yung content kasi yung ibang insurance company na hindi na hindi masyado specialized on museum objects, ang ang generalized no, ang ang, ang treatment kung babasahin niyo, ang treatment ng collection ay parang object, parang furniture. So dapat uh, titingnan niyo kasi yung like ba, pala, pag nasunog ang parang furniture, ganun-ganon, sabi, ah, hindi po collection, dapat artwork. So so far ang maganda, hindi ko na sa endorse in again, ha. Uh, check niyo Malay Malayan Insurance no kung sa private uh, uh, ano kayo institution. Ah uh, medyo nagre-reach out sila last time po nagkaroon kami ng na meeting with them nakipag set sila ng meeting sa amin sa sa akin din with our director. Na pinipresent nila talagang uh, in update nila yung yung kanilang uh, insurance policies no na may mga perks din na makukuha no. Uh, yung mga ganoon no. Uh, but kami so far ibahin na rin namin uh, i-update na rin ang pagbago ng museum. But definitely isang uh, isang insurance company lang super uh, museum okay uh, thank you Peter uh, for that uh, for Mr. Cordelier I think GSIS no yung uh, tinitignan na uh, insurance company um, what if insured yung building pero hindi insured ang artifacts sa loob how do you deal with it medyo masalimuot Well, depending nga sa insurance policy ng ano, no? But ang, ang pag sinabi insurance uh, company for building lang, normally, parang generalized lang yung ano, no? Hindi, kaya maganda insurance for paintings and collections kasi specific for each object yon. Kasi ang pag ninyo, ang, ang, requirements, part ng requirement na pag-submit sa insurance company is yung updated, detailed na ano, no? Uh, ano ba to? Nang cost ng uh, up, uh, ano ba, up, updated appraised value per artwork ang sinasubmit. Kaya talagang kung limbawa, ito lang nangyari, itong artwork na ito, basa nabasa, nasunog, nabagsak, at uh, tatlong artwork, titignan nila yun sa lista ng inventory. No? Titignan nila yung uh, appraised value, yung current value ngayon. So yun ang, yun ang uh, babayaran nila. No? So kung sa building lang kasi, parang general yun, no? mga facility equipment, And then uh, yung uh, ang -treatment, treatment na naman sa object, uh, parang part ng uh, facility and equipment, so, hindi siya hindi siya makokover na ganun ka ka-comprehensive tulad ng uh, ng sa insurance for artworks. So medyo general yung ano, yung yung, yung difference ng dalawang uh, in relation to the insurance, um, kasi iba-iba yung contents ng uh, museum, may loaned, uh, may acquired, may donation, iba-iba rin ba yung treatment ng insurance dito or are are they all the same? And how long does it take to um would you have an idea like the step by step process uh, to guide our participants here who are who are wanting to have their artifacts insured? Okay, this, uh, first question is uh, uh ano yun? Dif different, yung ano, no? Sorry, Ikin. Ano yung first question? Different yung Item. uh different yung laman ng artifacts in the museum like there are loaned items, uh donated, acquired. Are they treated the same in terms of the application of uh say the insurance for this? Ah uh, yeah, iba yung sa loan, of course no. Kaya meron tayong loan agreement, naka-instipulate doon yung uh yung length of uh loan. Kasi doon din naka-reflect yung length ng uh pag-insure natin. So, from nail to nail nga ang sinasabi natin mostly, no? So, pag yun yun, nag-expire na, pwede yung i-renew yung, yung insurance uh, coverage. So, ah uh, yun, yun lang yung pakakayaba nun. So, de definitely iba yung insurance uh, policy na mag apply Not necessarily ibang company or ano din, same din. But I mean, mag-iiba lang siya in terms of course, value uh, from the permanent collection and the length of coverage ng insurance. So, yung yung process naman yung step by step right okay, you no uh, yung step by step ang kami eh, no mag kasi mag apply kami ang Lopez Museum for an international uh, insurance company so medyo nasa plan na yun before pa no that was seven years ago yung yung plan na yun na mag-iiba na kami na insurance company na foreign kasi mas maganda yung ma mahal siya hindi siya kasing mahal ng local pero mas maganda yung perks no mas maganda yung coverage sa ibib yung yung mga palis yung ibibigay sa amin sa Lopez Museum. Like for example, pag walang pag walang alam bawa, babayad ka ng premium ng mga bawa, premium ng mga 1.5 million sa siguro sa amin. Pag walang of course, na conwood no. Pag wala nangyari, pwede kami mag-demand no? ano no. Wala kami nangyari, kumita kayo ng 1.5 million pesos. Ah, uh, Uh, may mga pwede pa kausapan no o sagutin niyo naman ng, ang, ang ang issue pag, pag restore ng isang painting na nagkakahalagang 50,000 pesos ano naman effective naman no so nagagawa rin naman namin with, the, I mean, with the other local insurance company nagagawa naman namin yun no but meron pang ibang na extend pa yung yun na stretch pa yung ibang mga perks na with the with the international uh, foreign insurance company na kausap na namin so going back again dun sa ano no yung step by step So again, no, parang seven years ago pa yon yung plan na yon So nung mag-apply kami for that insurance company na, na foreign, una-una tinanong sa amin, are this list na pinakita namin, are this ano, updated in terms of appraised value? So kaya kami, tinginan kami. Kasi for the longest time, hindi uh, kasi nga, one is napakamahal ng magpa-appraise, no? For, lalo na sa amin, napakaraming collection na numbers. No? Mga ilang libo ang collection. So meaning from the object to the 3D library archives, as in lahat, i-insure yun. So lahat yung hiningan kami ng ilang libong piece by piece talaga i-insure. Until lang di pa nga kami, patapos pa lang kami dun sa ano uh, collection appraisal namin for three years na. Kasi kinamatayan na rin sa mga langit na wa, si Mon, uh, so Villegas, oh, kinamatayan na. So, but may iba pa kaming kasama. Ano niya. So, ginagawa na yun. Uh, yun, no? uh, so ang ang tagal. So bago namin mas matapos yung appraised value, na current appraised value, tsaka pa lang naman may submit up to 7 years, no? Yung yung ano uh, yung process. But the thing is, dapat appraise, mayroong appraisal kayo na nangyari kasi hihingan kayo ng insurance company ng certification that it was really ano no, na appraise. So dapat may expert. So unfortunately, walang expert masyado. No? Bilang na bilang lang sa memang daliri lang talaga nagpo ang nagpo ng services. Kasi ang malaking factor ang ang, ang ethics din doon, no? So, etc. Cetera, etc. Cetera. So, the end of the day, basta nag-select na lang kami na of course, pinili namin na talagang expert talaga on that field. So, dapat expertise niya sa painting, expertise niya sa textile, expertise niya sa maps, sa archives, no? So, dapat may team na ganoon, hindi lang isa. Kasi puro subjective lang yun. Hindi niya expertise lahat yun. May yun. So may team niya siyang ginawa na expert sa mga sa, sa jewelry, sa memorabilia. Dapat gano'n ang, ang style, ang, ang technique. No? Dapat may mga expert sa gano'n. So appraise value and then tsaka palang aandar no? yung, yung pag-apply. Kasi nga, uh, uh, i compute nila yon in general. Ang computation noon, ganito-ganito, para maka-come up with a percentage ng, uh, ng magkano lang yung, uh, yung yearly na babayaran. No? So fortunately sa amin, four gives kami a year. Itong local ano namin no na na, na insurance company kasi uh, ano nga matagal na namin ano siya insurance company na local. So ganoon ang process to appraised value dapat na appraise hindi siya yung 10 years ago, hindi siya 5 years ago no. Dapat current value ang ihihin sa inyo. Tsaka pala may po process yung para ma-process -ma kung magkano ang babayaran ninyo yearly annually no. Okay, thank you Peter. Uh we have a question from uh Mam Ma Liza Tamargo of Ifsu. How could we uh reach out to Regional Council of CAR? At uh related question from an another anonymous attendee asking the name of the Central Luzon Association of Museums and uh Northern Luzon Museums. Yung sa check niyo po sa ncca.gov.ph no, yung binigay ko pong link kanina. Ah, uh, tingnan niyo po, i-drag down niyo po pagka ano, naano yung uh, sub uh, subcommissions, no? Pag click niyo subcommissions, doon po lahat mag-a-appear mag lahat ng four four uh, subcommittee and uh, 19 national 19 national commissions committee. Andun po, no? Uh, check niyo yung museums, andun po yung museums. Pag click niyo yung museums, doon po lahat kami eh, nakalista yung mga mga officers at saka members uh, on on the side po nung bawat name andun po yung kanilang uh, representative uh, representation po no kung saan silang area kung NLAM, SILAM o o kung what or whoever po kung sino man nakalagay doon check niyo po sa ncc.com dito po si Karen Nina kasama po dito o nga pala si Karen Nina po na may... Kasama nandito, participant natin uh, sa Central Luzon, no? right? Karen, no? Sa, sa Central Luzon po andito po umatend ang ating representative member. Okay, uh, Karen. Thank okay, thank you Peter. Uh another anonymous attendee, very interesting question. Hi Sir Peter, how do you handle the conservation of sacred or spiritually charged objects such as anting-anting medals? And libretos, bulos, mutia, especially if they are loan collections. How? Uh, conservation. Kung uh, may mga loan or donated items or acquired items na sacred objects, uh, such as anting-anting and bulos. No, how are you going to handle their conservation? First is ano no we, we don't do conservation without consent ng ng owner no and two if it's really necessary so ano mo ng reason kung bakit kailangan natin gawa ng in, in, parang intervention with a particular uh, that specific item as sinabi niyo no but just for the sake ko parang maging uh, aesthetically beautiful lang ba or to reinforce the structural integrity of the of the object uh right as well no uh, kung, kung, kailangan ng scientific uh, approach on that ano no religious or sacred uh, collection uh, dapat it should be planned talaga first is uh, identify bakit ninyo gagalawin uh, aesthetic lang ba or structural integrity kailangan dahil for the display method hindi kakayanin yung iniisip ninyong paghang or pag-display or number two, uh, yung ano yung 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 dapat identify ninyo kung sino yung uh, expert na pwede ninyong makontak. So kung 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 kayo government again kung kung, government agency kayo, oh, so alam niyo na no dapat you should directly ano ano approach yung government institution na sinabi ko kanina. Kung private entity kayo, institution, uh might as well pwede rin kayo sumulat sa NCCA to to have that technical assistance no. And then or kung, kung member kayo ng regional regional sectors niyo baka pwede kayong magtanong uh, muna sa regional sector niyo kung Silam, ayan and then si ano si Central Luzon kasama natin ngayon or sa Northern Luzon or ayakin <laughs> so so kung, kung anong approach no para kasi hindi kung pwedeng masabi na dito lang no without looking at the specific item no kung ano yung magiging situation or extent ng ng intervention or handling so kailangan ng condition report uh, na initial na documentation no para masabi natin ano yung extent ng gagawin at sino gagawa no but definitely no uh, ma malaki ang respect ko rin sa mga ganyang ano no mga collection na may, may, may ibang ano no uh, mga approach no so mahirap mahirap ngayon masabi but uh, definitely pwede naman gawa ng paraan Okay, uh, thank you, Peter. Uh, maybe I would like to add on that uh, answer. No? Uh, In the Museo Cordillera, we handle a lot of uh, bulul and other punamhan, all those sacred objects that are used for rituals. No, so when they enter the museum, uh, we do condition checking, and then we also perform desacralization rituals. So in the latest um, acquisition and uh, gifts that are donated to Museo Cordillera, we perform uh, a ritual. Uh, where we invited a ritual specialist from Ifugao to desacralize the objects no kasi uh, may mga potency kumbaga may mga potency pa sila or powers no so may mga rituals na ginagawang uh, ganon uh, bago pumasok sa museum no so we did that We butchered a chicken uh, the, there is an invocation of that particular deity uh that they are allowed not to enter the museum and it should not cause any harm no? so we perform that so number two in terms of the handling of these artifacts as much as possible we uh do not uh we also like what peter said we have to understand the reasons why you are conserving it no but in terms of the preservation uh we usually uh, put that in a basta meron din mga protocols na ginaga, ginagawa uh, in, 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 treating wood for instance no but of course we do not uh, remove or erase the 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 evidences of the biography of that particular artifact that what you can find there yung mga creases yung mga blood or uh, encrusted blood etc so we don't remove that so as much as possible we respect the integrity of that particular object when that was taken or given to us uh, and and then brought to the museum no so depende like like tama, what you said Oo. Saka dagdag ko lang yung din, no? Same, similar situation din. The Uh, given with that kind of ano, respect with ano, ano, yung issue niyan, yung the topic. Yung ginawa namin sa Metropolitan Museum before, yung Kiapo Exhibit, yung, yung book ngayon, yung na, na produce namin book na Kiapo Exhibit, yung ginawa namin, na Dr. Shell, uh, eh, Director Ina Manalo. Nung, nung natatanda ko, ganun din, same, no? Yung, yung ganung respect na kailangan ibigay ninyo, no? parang ako naniniwala talaga dahil nakaka-experience talaga ako with sa numerous ba uh, collections na nahawakan ko rin na with Nazareno mismo, yung nahiniraw namin ng replica, yung I mean 50-50 naman ng Nazareno, no? 50% is nasa katedral, 50% yun yung umiikot. So hiniram namin for 3 months, 6 months, 3 uh, months yata sa Metropolitan Museum, yung, yung original 50% Nazareno image. And then kinuha ko personally yung, yung original uh, uh karo niya, no? Uh, dun sa, uh, uh, sa Don Ado Escudero. So talagang nabalian ako na kami doon dahil sa binuhat namin, no? yung napakabigat na silver na karon ano, no? na, na, na So ang agreement doon is sa, sa mga ihos, e sa ano, sa Quiapo, uh, ihos e are the ones na nagmamanis no? So, namanize, ano, ng, ng image. Uh, papapasokin namin sa Metropolitan Museum mga nagdadasal, mga devotees. So yung nga, uh, ang assignment ko, bibili ako lagi ng Sampagita or sino man ang may makitang Sampagita everyday. <laughs> so dadasalan siya every day for for three months so yun uh, talagang may ganun talagang kailangan ng mga mga situations talaga thank you Peter so uh, there's an important remark uh, comment from one of our participants CG uh, Rojas from NHCP no so ito yung sabi niya NHCP has performed intervention on on ecclesiastical collections. Very important to communicate with stakeholders para magkaintindihan kung ano ang value ng object, ano ang interventions na gagawin at mag-come up with a conservation procedure na may balance between science and logic and respect for the cultural or sacred values. No? So very important din uh, yung agreement na pinipirmahan both uh, from the NHCP and uh, the stakeholders. No? so importante rin yung mga paper trail uh, ano yung itsura niya kapag pumasok sa bago pumasok sa museum uh yung proseso sa loob ng museum and then when you return that particular object no so uh, uh, very interesting din yung kanyang insight on this okay so uh, we have a question from anonymous an anonymous attendee uh, meron ba daw copy Copia or sample or outline of the content ng collection management policy. From? Okay. Wait, Peter. May follow-up question dito. Uh, from an anon. Sino kaya tong anonymous attendee na to? Uh, follow-up question. What if the owner loans a charge object, object but does not want it desacralized? Okay, may sagot ka, Peter? Anong type of object mo na siyempre? Okay, uh, so anonymous attendee, what type of object, no? Uh, kung charge siya, uh, and then the owner doesn't want to have it desacralized, uh, parang niloan lang. Again, uh, it's hard to answer this question kasi it depends on the kind of object. Okay, uh, kung bulol siya na desacralized, but usually kasi, uh, uh, for instance, uh, in um in some areas in the cordillera uh, they, sac they sacralize the object by totally burning it no so wala na kanang makukuha doon so we are the we make intervention there na parang sayang naman don't burn no um in cases where there are charge usually uh, we talk to the owner and then ipaintindi sa kanila uh, na may mga museum regulations that we have to follow also in terms of you know uh, charge objects, yung potency nito. Mga uh, ganyan. May mga rituals din na pina-perform actually uh, for this aspect. Okay. Do you have insights, Peter? Mahirap kasi i-judge kung ano yung object. Kaya, eh. so if you can it, tell us -oh, what, what kind of kaya, object. Nga, no? kaya nga. In short, parang yung buong topic na yan ngayon. In short, case to case at hindi napaka-complex uh, na ano, no, situation. Kaya ayun nga, given the points of ano uh g in your, in your side more no so hindi talaga walang walang standard tayo maano siguro sa ngayon no kaya kasi case to case nga ang nangyayari okay halimbawa anting-anting daw okay ah, ah. i've seen anting-anting in paris a uh, philippine anting-anting yung nakalagay doon uh, sa Branly, uh, there was an, an exhibition of anting-anting. They mock up a street in Quiapo and then they have this anting-anting. No? Uh, again, depende eh. So, uh, I don't know. I don't have an answer. But again, it's a case-to-case. Case, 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 case. In my own ano, ano, uh, personal experience, um, sino ba? I don't know, si Sir Danny yata nagpa na to document mga anting-anting for the upcoming exhibition in uh, Yuchenko Museum, no? So na passes yata sa yeah, I remember na passes sa akin to document ng mga anting-anting na mga real anting-anting, no? Si uh, I forgot this collector. Sino ba collect sa atin ikin call ng anting-anting si Floyd, no? Floyd Quintos. Yeah, si Floyd Quintos. So pinutang ko si Floyd Quintos sa kanyang shop and then I documented na no. Tapos talagang nag, nagdala siya ng ano, no, ng person talagang Uh, nag-explain everything no ayun nga din discharge na yung mga ano no uh, mga powers ng mga ano but for me no nakita ko lahat uh, actually yung mga ginagawa niya so depende talaga sa anting anting dami ng tinuro ang dami nang inano no so parang, of course naniniwala ako doon no? ano may opinion talagang dahil marami na experience ako. No? but in our town din naman ang gono dito marami din naman ganyan sa amin so but Don doon ko nakita no bago i-display iba yung iba naman yung ginawang sistema nila. Yes, uh, I've seen that exhibition at the Yuchenko Museum, yung yung anting-anting. Even uh when the objects are displayed, uh once you get there, you can feel that there is something, no? So I think that's part of what you peculiar yes, yes. the technology of enchantment of that particular uh exhibition. So that could be intended, no? If you loan the artifacts, that you know they that they are charged, that could be part of the approach, no? uh, of the, of that particular exhibition, no? So, peding ganon yung ng lender na, this is charged. Uh, this is the expected effect of that, no? Okay. Uh, I can, sorry, I share ko lang ulit, yeah. uh, share no? With that, no? As, as, as museum worker na lagi kayong mahawak ng may, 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 mga chance din kayong makakahawak ng ganyan. Be my personal experience sa uh, Metropolitan Museum, no? Yung talagang uh, doon ko na experience talagang yung bago pa lang ako sa Met noong 2002. Uh, pagdating sa si storage talaga, parang you can feel talagang parang naninibago yung sino man silang mga element na talagang parang ayaw sa iyo, nagulat sa iyo basta ka pumasok ng stories no. So kanyo kento ko lang at, at lahat yun, na, na, experience sa mga taga no? na former met employees na talagang nung pumasok ako, talaga pumasok para ako po, literally pumasok sa isang filter na ibang dimension no, talagang nahilo ako. Tapos, simula noon no, talagang tuwing papasok ako naging ngayon, until now naging habit ko na yung uh, kakatok muna sa pintuan ng storage, makapaalam talaga. sa so, isip ko lang, no? So, pinagtatawanan ako, but effective sa akin. So parang alam din nila na hindi ka wala kang wala kang intention na iba kundi ayun lang gagawin ang trabaho mo. And then even sa basement ng Met no, yan yung mga former collectional uh, collection of former Mela Marcos na talagang ang dami lumilitaw doon. Nandoon ako pinapatayan ako ng ilaw. <laughs> Marami tayong stories mga ganun siguro sa museum natin. again no, ayun uh, lang uh, sa experience na lang gawa kayo ng paraan na yung kakatok lang paalam lang, no? effective naman. That's unwritten in our <laughs> profession as a museum worker, no? So, but again, that's uh, part of your, uh, I mean, once we encounter that, uh, of course, there's respect beyond the physical object. Okay, so uh, Peter may tanong, uh, may kopya ba or sample or outline ng content of collections management policy? meron naman available online, no? may maraming madadown, but ang mahirap lang is to how to calibrate it within your museum. But yung binibigay ng ano, uh, ibang mga downloadable na mga sa CCI, Canadian Conservation Institute, sa Getty Institute, uh, and CCA, ginagawa pa rin namin unfortunately, no? kasi ina-update namin yung mga uh, recommended, hindi yung sinasabi natin yung namin gawin niyo, eto gawin niyo. Kasi nga, recommendation kasi nga iba-iba case to case ang, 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 magiging content but the general principle uh, the general guiding principle how to develop a eh, uh, eh, whole policy uh, ina-update pa rin namin kasi napakahirap talaga no uh, mahirap in our case kasi kami hindi naman kami employees ng museum no ng ng NCCA uh, elected lang kami na volunteer halos no? so on our, on our free time to quarterly meeting lang kami nakapag-update ng ano ng mga ganun Uh, aside from marami assignments. Uh, yung nga, kung, kung ano ka may downloadable naman sa, uh, of course, so ICOM, e-chrome uh, din, no? kung depende sa anong type of museum kayo. No? So, kung ano yung purpose na ng policy na yun. So, kung, basta eh, kung collections management, uh, aside from the books na publication, publications na binigay ko sa inyo na magaganda, no? ano talaga yung mga ideal na mga uh, applicable na mga ano natin, mga policies na pwedeng i-adapt. But, kailangan i-formulate pa, no? i-calibrate, I mean, calibrate talaga on the real situation, the real workflow of your museum and the real collections na cover na in your museum. Dapat uh, i-update ninyo. It's already 12.06 so maybe we can extend for uh, a little while for to accommodate uh, more questions. Okay. Uh, another uh, anonymous attendee may question siya, Peter, who makes the appraisal for objects to be insured? Is it the museum insurance company or do insurance companies accept the museum's own valuation for or declaration of value? Based on our experience no, sa ginawa namin itong recent uh, appraisal, uh, you have naman a choice no? kung, kung, kung kayo ang kukuha or sila but eventually isang tao lang dito tinuturo nila no so kami sabi namin might as well, kami na lang makakamura pa kaysa babayaran pa namin sila for additional charges na sila ang parang resource person pa no resource uh, company o kumuha noon eh din naman tao tinuturo nila lahat but pag foreign uh, definitely may mga recommended sila uh, kasi to, to counter check no the, the the not just not the validity but the da da value the price value na binigay nung nung ng mga appraisers namin uh, yun lang mahirap but uh, so far kilala rin naman international yung yung aming kinuha na local level well, unfortunately si Ramon Villegas nga no uh, wala na so but uh, marami siyang nagawa especially uh, sa sa mga sa mga mga off the record na mga ano yun, mga provenance and mga ano ta real stories daw according to him, yung mga collections and mga uh, paano napunta sa uh, Lopez Museum yung mga collections. No, with that no, ayun no, Dalawang options, either kayo or sila, pwede mga ano. But definitely mamahal yung ano pag sila ang kumuha ng mga presa. The okay, uh, last question from Aldi Quenoveba. Quenoveba. So, Peter, gusto mong uh, sagutin ito? Uh, With regard to the jars yes, na bigay yes. sa museum, wala naman laman para lang naman binili po sa paggawaan. Tapos hiniram sa museum at gagamitin para sa decoration ng isang event. Napagalitan daw siya ng isang faculty kasi anything or any piece na bigay sa museum are sacred. Ano po ba ang truth nito? Nalilito, nalilito daw siya and uh, she's a librarian. Okay. Uh, Miss Alne, have you attended our level one and two, three training? Maybe you can go to our website, musaycordillera.up.edu.ph yes. uh, to attend the, review the webinars there at uh, malalaman mo ka ang sagot dito. But I'll ask Peter to answer this briefly. Pero nalito ako sa tanong niya. So, basically, yun din naman, no? Paano kung ano, wala naman sa ano yun, no? So, sorry, nawala yung question na napunta na, na sa, uh, sa answered. Okay. Uh, I, I jars that, sa binigay so sa museum, the jars, wala so naman. Sa laman sa museum, walang laman, hiniram, at ginamit sa decoration. Pinagalitan daw siya ng faculty na anything that are given to the museum are sacred. So, is there any truth in this? sacred in what sense po na may, may, may religious aspect ba yung pagka sacred niya or yeah so sacred um, dahil yeah i name we can religion. tell more about uh, that one kasi hindi namin ma-assess kung sacred siya. malay mo uh, antique pala siya and then sacred pala siya. so it's difficult to answer that but once Oo, oh, oh, baka earn or something. Once objects goes to the museum, there should be proper way of uh, may documents dyan on lending, uh, what is the va value of that. Uh, kung val uh, in terms of cultural value, uh, syempre, maingat tayo dyan sa pagpapahiram no uh, ng mga artifacts sa labas or for decorating at all. At uh, saka, add ko lang, Ikin, na uh, yun yung importance kung kailangan, yung parang protected kayo lagi ng collections policy. So kung meron kayong policy, meron kayong parang guideline na sunod na on that specific na mga situations, no? Yung yung dapat naka-stipulate yung gano'ng details sa collections policy na once na naging uh, collection na siya, under na sa collection, may accession number na or permanent collection or even loan collection siya, so dapat may mga stipulated na mga gano'ng details sa, uh, sa policy or even manual, no? na ito hindi dapat ililipat, ito ganun pag nilipat, doon doon lang siya pupunta or ano implication pag nilipat no. So dapat andun na detail na sa collections policy. Okay, uh, thanks Peter. Uh, last two comments. So for those interested to get in touch with the Regional uh, Association of Museums, yung iba po ay meron silang Facebook like yung NLAM, Northern Luzon Association of Museums, the CILAM, and uh, Peter, meron bang MLAM, Mindanao? Do Mindanao M -LAM? Association of Museums, yeah. ma'am. Yes. Okay. So you can uh, check their FB page no, or the NCCA uh, page uh, for that one. Okay. So last comment from Eric Astioco. For those interested, there is the Philippine Society for Industrial Security (PSIS) that provides ladderized training on professional industrial security management and advanced security management. No? So, completion of professional industrial security management entitles the participant to take uh, the certificate exam for Certified Security Professional or CSP. Okay, so PSIS uh, has a current MOA with Philippine Army to certify service leavers for post-service potential security executive or security. Okay, ang Facebook nila matatagpuan din online. No? So PSIS International. Okay, so um, wala na tayong tanong. I hope I covered everything. Unless, uh, Peter, would you like to end uh, our session today? Uh, so far, no? Sana sa, sa haba ng sessions natin. Four sessions. No? So, hopefully, nasagot, nasagot na lahat completely. No? Kung hindi man nasagutan pa, you can ano lang, no? email or contact us sa uh, Facebook or sa email. Kung, na, kung may mga inquiry pa kayo kung ayaw yung uh, -ano dito, mailagay. No? But uh, again, no, lagi ko sinasabi, uh, kami tayo no, colleague na uh, tayo sa sa industry na to. Anytime no, andito lang naman kami para tumulong and other agencies or institutions um uh, na mga ibang experts din no, maraming makakatulong din na uh, mas specific sa inyong mga mga problema, situation sa inyong museum. But again, yung, mga sinabi na kahit basic or advanced no, uh, these are the, the, the standard the mga protocols talaga na dapat hindi natin kalimutan and given with the with the guiding principle sa collections management system uh, in a general picture na dapat maging aware tayo lagi and be mindful palagi nga sa mga ginagawa natin especially with the ethics no sa mga yeah, conservation restoration na uh, lagi natin alamin na may mga ibang experts kung wala tayong knowledge or wala tayong uh, background no sa mga ganong approach para hindi natin mas hindi tayo makadagdag sa pag-contribute sa pagkasira ng collection so with that no Uh again, andito lang kami palagi, na ibang institutions, agencies, ibang ibang uh, experts din andito sa atin, no, kayo Sina no. sina si Rod, uh lagi dito na no, para tumulong sa inyo, basta, basta ano lang kami, contact din lang kami. And that, uh, thank you sa sa pag, ano lagi ng sa four for sessions natin. Okay, thank you Peter. Can you uh, mention your uh, email address, Peter and Rod, para sa mga participants natin? Lakay. Lakay, Rod. Yan yung email mo. Rod underscore enano at yahoo.com Okay. And Peter? O, oh, Peter Natividad. One word. Peter Natividad at gmail.com At gmail.com okay so uh if you're interested to contact or consult peter or rod you can email them directly you no know, for other concerns that you would like to address for your respective museums okay so uh, with that we would like to thank uh rod and peter for their valuable time and expertise in sharing their knowledge on collections management and uh, preventive conservation no thank you so much uh, peter and rod maraming salamat okay so uh, our next session uh, which is very interesting will be on the topic on designing for museums no bringing exhibitions to life so here we will have uh, Ms. Joanne Medrano which is our resident uh, graphic designer and layout artist for Museo Cordillera and she's also with the Aramid this is a creative uh, team where she leads this, and uh, we will have her on Friday, same time, September 17, from 10 to 12 uh, noon. no So we will send the link for this, and I hope uh, everybody can attend. Ito na yung mga tanong nila. Um, meron silang collections, meron silang uh, museums. Uh, meron silang uh, whatever no but how do you put the exhibition into life no ano yung mga display cases ano yung uh, kunyari kulay o tema ng inyong exhibition so that would be uh, very useful for those planning to set up their own exhibitions uh, okay So yan yung next week. Uh, that will be our last uh, session uh, on Friday. The registration link for the last session will be available uh, next week. No? Uh, and then we will send that out to you for to register. Okay maraming salamat po and then uh, I would also like to announce to everybody that all of the sessions the proceedings will be uh, sent to you uh, we're coming out with two books and a directory uh, for uh, this webinar series no uh, papadala namin sa inyo yan along with the certificates of completion then if you're interested to attend year two, meron pang year two, meron pang another um grant from SHED on virtual tour museums no, uh, that will be developed. No? So I hope that you are able to attend all of the sessions. And if you're interested to attend more in the coming uh, months. We also would like to inform everybody uh, that our online museum website are now live. You can uh, visit the site and enjoy. No, uh, We have all the resources uh, archived there, our exhibition, our books uh, and Christmas na, pwede kayong mag-shopping ng mga online um, mga stuff that we sell at the museum at very reasonable price. Okay, so with that, thank you so much and we hope to see you um, next time and then our last session will be on Friday. Okay, thank you very much uh, Peter and Rod and thank you to all who attended this session. Salamat. Salamat, Peter. See you again. Bye Bye. -bye. Of course, uh, please don't forget to register. Our feedback form is there now.